Good morning, Grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you With the different skills, learn and have fun together. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province, na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Gladislav A. Abad. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura. Saasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakatutulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng kapaligiran saan man sa pamamagitan ng pagtatapon ng mga basura sa tamang lagayan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kung kayo ay handa na, i-click lamang ang like button na siyang magbibigay sa akin ng hudyat upang ibigay na sa inyo ang mga impormasyong isa sa isip, isa sa puso, at isa sa gawa ninyo upang kayo mismo ay makatulong sa pangangalaga sa ating kapaligiran sa pamamagitan ng pagtatapon ng basura sa tamang tapunan o lagayan. Handa na ba kayo? Kung gayon, halina't simulan na natin. Tingnan ang nasa larawan. Ano ang masasabi nyo tungkol dito? Maaari nyong i-type ang inyong mga sagot o inyong ideya sa ating comment section. Magaling mga anak! Tama ang inyong kasagutan. Ang larawan ay nagpapakita ng madumi at makalat na paligid. Makalat at matubi rin ba ang inyong paligid?
Ano-ano ang kadalasang kalat ang nakikita ninyo sa inyong paligid? Tama, kadalasang makikita nating nakakalat sa paligid ay iba't ibang klase ng mga plastik, papel, at bote. Ano-ano ang maaari mong gawin upang maging malinis ang iyong paligid? Tama, maraming paraan para maging malinis at maayos ang paligid. Ngunit ang pinakauna sa lahat ay ang pagkakaroon ng mga tao ng disiplina sa pagtatapon ng basura sa wastong lagayan. Ang mga ibang kasagutan sa tanong na ito ay ating aalamin sa ating pagpapatuloy sa ating aralin. Sa ngayon, tayo muna ay magbabasa ng isang tula na aking nilikha. Pakinggan itong mabuti upang inyong masagot ang mga katanungan tungkol dito. Ang pamagat ng aking kwento, ng aking tula, ay Tagapagtaguyod ng Kalinisan at Kaayusan. Tapon dito, tapon doon. Kalat dito, kalat doon. Tambak dito, tambak doon. Basura sa paligid ay kung saan-saan pumaparoon. Samot-saring basura ang makikita. Papel, plastik, bulok na prutas at pati gulay na. Goma, steel, dahon, at iba pa. Sa isang lalagyan, lahat ay sama-sama. Wastong pagtatapon ng basura ay ating malaking problema. Sapagkat tayong tao mismo ay walang mga disiplina. Hindi isinasa puso at isinasa isip ang kahalagahan nito sa bawat Pilipino. Kung magpapatuloy ang ganitong gawain, buhay natin sa mundo ay magiging alanganin sapagkat may pinsalang dulot ito sa atin at maaari pang ikamatay natin. Plastic, papel, bote, lata, mga non-biodegradable dapat ay magkakasama. Mga nabubulok na basura, gaya ng tuyong dahon, balat ng prutas at gulay pa, mga biodegradable, dapat ay itapon ng tama. Solid waste management, ating isakatuparan upang disiplina sa pagtatapon ng basura sa ating mga puso ay manahan. Maging tagapagtaguyod ng kalinisan at kaayusan upang problema sa basura ay ating nang maiwasan. Naunawaan niyo ba ang ating tula, mga anak? Kung gayon, sagutin ninyo ang mga sumusunod na katanungan. I-type ang inyong sagot sa ating comment section. Para sa unang katanungan, tungkol saan ang tulang ating binasa? Kung ang inyong sagot ay tungkol sa wastong pagtatapon ng basura, kayo ay tama, magaling. Ipinapakita din sa ating tula ang kawalan ng disiplina ng mga tao sa pagtatapon ng basura at kung ano ang nararapat gawin upang maging maayos at malinis ang paligid. Para naman sa ating ikalawang katanungan, ano-anong klase ng mga basura ang kadalasang makikitang nakakalat sa paligid
ang nabanggit sa ating tula? Magaling mga bata! Tama ang inyong kasagutan. Ang ilan sa mga nabanggit sa tula na kadalasang makikita sa nakakalat sa paligid ay mga iba't ibang klase ng plastic, papel, bote, steel, lata, tuyong dahon at iba pa. Para naman sa ating ikatlong katanungan. Ano-ano ang mga gawain ng mga tao na hindi nagpapakita ng wastong pagtatapon ng basura? Mahusay mga anak, sapagkat ang pagtatapon kung saan-saan at pagsasama-sama ng mga basura sa iisang lalagyan o tapunan ay nagpapakita ng kawalan ng disiplina sa wastong pagtatapon ng basura. At para naman sa ating ika-4 na katanungan, ano sa tingin mo ang maaaring mangyari kung hindi tayo marunong magtapon ng basura sa tamang tapunan o lagayan? Tama! Maaari tayong makaranas ng mga sakuna, gaya ng pagbaha, at maaari din itong pagsimulan ng mga sakit kung hahayaan nating madumi at makalat ang ating paligid. Bilang isang miyembro ng pamayanan, ano ang maaari mong gawin upang mapanatili ang kaayusan at kalinisan sa kapaligiran ng inyong pamayanan? Magaling mga anak! Tandaan natin na mahalaga ang pagtatapon ng basura sa wastong tapunan o lagayan, sapagkat ito ay nakatutulong upang maging malinis at maayos ang ating kapaligiran. Ang malinis at maayos na paligid ay nagdudulot sa atin ng kasiyahan, kaginhawaan at kaaya-ayang pamayanan. Malalayo pa tayo sa sakit at makaiiwas tayo sa sakuna na maaaring maidulot ng hindi maayos na pagtatapon ng basura gaya ng pagbaha. Narito ang ilan sa dapat nating tandaan upang maisagawa natin ng maayos ang pagtatapon ng basura sa tamang lagayan. Una, magkaroon ng 4 na klase ng basurahan sa inyong tahanan, paaralan at pamayanan. Lagyan ng label ang bawat basurahan. Ilagay ang biodegradable o nabubulok na basura, non-biodegradable o hindi nabubulok na basura, recyclable materials o mga bagay na patapon na at maaari pang gamitin muli o ibenta, at ang ika-4 ay infectious materials o mga bagay na mapanganib sa kalusugan gaya ng gamit na face mask, face shield at gloves. Ang mga biodegradable waste ay uri ng basura na nabubulok. Maaari itong gamiting fertilizer sa lupa.
Ang ilan sa halimbawa ng mga ito ay ang mga sumusunod: tuyong dahon, balat ng gulay at prutas. Ang non-biodegradable naman ay mga basurang hindi nabubulok, gaya ng iba't ibang klase ng plastic, plastic bottle, goma, candy, chocolate wrapper, at diaper. At para naman sa recyclable materials, ang mga bagay na maaari pang gamitin muli o ibenta ay ang mga papel, magazine, karton, bote, lata, goma, at bakal. Ang mga gamit ng face mask ay maaaring ilagay sa isa pang hiwalay na basurahan. Mas ligtas itong gawin kaysa ihalo ito sa iba pang klase ng basurahan. Maaari itong ilagay sa infectious materials o mga bagay na mapanganib sa kalusugan. Para naman sa ikalawa, sumunod sa araw ng pagtatapon ng basura upang hindi matambakan. At ikatlo, ugaliin at sanayin ang sarili na magtapon sa tamang tapunan. Kung may nakita kang kalat sa paligid, magkusa kang pulutin ito at ilagay sa tamang basurahan. Ang wastong pagtatapon ng basura ay sumasalamin sa ating pagkakaroon ng disiplina sa sarili. Kaya, palaging isaisip, isapuso, at isagawa natin ang wastong pagtatapon ng basura upang paligid natin ay maging maayos at maging kaaya-aya. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin sa araw na ito. Higit sa inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o i-type ang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng wastong pagtatapon ng basura at mali naman kung hindi. Upang maunawaan ninyong mabuti, babasahin ko ng 2 beses ang bawat sitwasyon. Para sa unang bilang, si Aling Martha ay isang nurse. Madalas siyang gumamit ng face mask. Pagkatapos niyang gamitin ito, itinatapon niya ito sa basurahan kung saan may iba pang klase ng basura gaya ng plastik at papel, pinagbalatan ng gulay at prutas. Si Aling Martha ay isang nurse. Madalas siyang gumamit ng face mask. Pagkatapos niyang gamitin ito, itinatapon niya ito sa basurahan kung saan may iba pang klase ng basura gaya ng plastik, papel, pinagbalatan ng gulay at prutas. Ito ba ay tama o mali? Ang kasagutan ay mali. Ito ay mali sapagkat
Ang mga basura ay dapat may kanya-kanyang lalagyan ayon sa kung anong klaseng basura ang mga ito. Hindi dapat ito magkakahalo. Para naman sa ikalawang bilang, mahilig magluto si Tatay Cardo ng gulay. Kapag katapos niyang magluto, itinatapon niya ang mga balat ng gulay sa hiwalay na basurahan, kung saan kasama ang mga basura gaya ng tuyong dahon at balat ng mga prutas. Mahilig magluto si Tatay Cardo ng gulay. Kapag katapos niyang magluto, itinatapon niya ang mga balat ng gulay sa hiwalay na basurahan, kung saan kasama ang mga basura gaya ng tuyong dahon at balat ng mga prutas. Mahusay mga bata, tama ang wastong kasagutan. Ang mga nabubulok o biodegradable kagaya ng pinagbalatan ng gulay, prutas at dahon ay magkakasama sa isang lagayan. Para naman sa ating ikatlong bilang, si Nanay Rosie ay madalas na magwalis sa paligid ng kanilang bahay. Kapag katapos niyang magwalis, itinatambak lamang niya ang kanyang mga winalis sa kanilang bakuran. Si Nanay Rosie ay madalas na magwalis sa paligid ng kanilang bahay. Kapag katapos niyang magwalis, itinatambak lamang niya ang kanyang mga winalis sa kanilang bakuran. Ano ang inyong sagot, mga anak? Ang kasagutan ay mali. Ito ay maling gawain sapagkat kailangang agad na hakutin ang winalis upang hindi ito muling maikalat at kailangang paghiwa-hiwalayin ang mga naipong basura at ilagay sa wastong tapunan. Ihiwalay ang nabubulok sa di nabubulok o sa maaari pang i-recycle. Para naman sa ating ikaapat na bilang, gumagamit ng 4 na klaseng basurahan ang pamilya ni Mang Kanor upang doon itapon ang kanilang basura. May nakasulat sa bawat basurahan. Ito ay ang biodegradable, non-biodegradable at recyclable materials at infectious materials. Gumagamit ng 4 na klaseng basurahan ang pamilya ni Mang Kanor upang doon itapon ang kanilang basura. May nakasulat sa bawat basurahan. Ito ay ang biodegradable, non-biodegradable, recyclable materials at infectious materials. Kung ang kasagutan nyo ay tama, magaling mga anak. Nararapat lamang na magkaroon ang bawat tahanan, paaralan at pamayanan ng 4 na klase ng basurahan. Biodegradable, non-biodegradable, recyclable materials at infectious materials. At para naman sa ating ikalimang pangungusap, madalas nabilhan ng candy at tsokolate si Albert ng kanyang nanay. Sa tuwing kakain siya nito, itinatapon niya ang pinagbalatan ng candy sa kanal o sa kalsada. Madalas nabilhan ng candy at tsokolate si Albert ng kanyang nanay. Sa tuwing kakain siya nito, itinatapon niya ang pinagbalatan ng mga ito sa kanal o sa kalsada. Mabuti naman at alam ninyo ang wastong kasagutan, mga bata. Mali ang gawain na nabanggit
sapagkat ang mga pinagbalatan ng candy at tsokolate ay dapat ilagay sa basurahan na may nakasulat na non-biodegradable o hindi nabubulok na basura. Mahuhusay kayong lahat. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ako ay naghanda ng learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tawagan upang kayo ay matulungan o maantabayanan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Gladislav A. Abad. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura na nagpapaalala na sa inyo, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Hello and happy learning, grade 4 learners of Tarlac Province. Good morning to our partners, our dear parents and guardians out there. It's Monday and I hope everybody is doing well. We have a fine weather outside today. I am Sara Socorro P. Padilla, your Science 4 broadcaster live from the municipality of Capas. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. For those who are converged cable TV subscriber,
You can also watch us live on Channel 100. This is Project Shine, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province. Alright, so prepare yourselves for another episode of Broadcast Learning. So kids, share this FB Live with your classmates. Together, we will enjoy learning while listening and watching as we explore the lesson in Science 4. For today, we will be discussing about the properties and characteristics of sounds. Now, before we go over your module, make sure you are comfortable on your seats and keep away from distractions while listening to our broadcast. Get yourselves ready because another learning adventure in science is about to begin. And if you have questions or clarification about our episode, feel free to send a message to your respective advisors. Alright, grade 4 learners, are you ready with your pen, paper, notebook, and module in science near you? The title of the module that you will use for today is Science 4, Quarter 3, Module 4, Properties and Characteristics of Sounds. On our broadcast episode, you are expected to investigate how sound is produced, describe how loud and sound are produced. Later, you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast. So stay tuned and listen attentively. And to check if you still remember our lesson last week, which was taught by Sir Patrick, let's have a review about the topic last time. So what was our topic last week? Yes, you are correct. Our lesson last time was about the properties and characteristics of light. So, I will ask you some questions to answer about our previous lesson. The direction is read and answer the following questions. Write the letter of the correct answers in your science notebook. For those who are watching via Facebook Live, you may type your answer in the comments section. So, young scientists, let's begin our learning adventure. Are you ready with your notebook and pen? Alright then, let's have item number 1. It is the bouncing of light on the smooth surface of an object. I will repeat. It is the bouncing of light on the smooth surface of an object. A. Diffusion. B. Reflection. C. Refraction. D. Vibration. Alright, now let's check your answer. The answer is B. Reflection. That's a good start. This time, let's have statement number 2. What do you call the bending of light as it passes through different media? Again, what do you call the bending of light as it passes through different media? A. Diffraction. B. Diffusion. C. Reflection. D. Refraction. Time's up, class. Now let's check your answer for statement number 2. It is letter D, refraction. Nice one. Let's move on to question number 3. What happens when light meets a thick dark colored surface? I will repeat. What happens when light meets a thick dark colored surface? A. Light is refracted. B. Light travels faster. C. Light passes through it. D. Light is blocked or obstructed. The answer is letter D.
Light is black or obstructed. Great job, young learners. This time, let's have statement number 4. What happens when you focus a pen light through a hole? What happens when you focus a pen light through a hole? A. Light becomes brighter. B. Light changes direction. C. Light passes through the hole. D. Light is black or obstructed. You may start writing your answer. The answer is letter C. Light passes through the hole. That's good. Let's move on to question number 5. When light travels from the ear to glass, its speed blank. When light travels from ear to glass, its speed blank. A increases, B remains the same, C decreases, D increases then decreases. All right, let's find out the answer. It is letter D, increases then decreases. You're fantastic, kids! So, did you get all the correct answer? Well, that's good. I am glad that you still remember our past lesson. You learned already about concepts on the lesson about properties of light. You are now ready to proceed to the activities about the properties and characteristics of sound. Let's now begin with our lesson today, which is about the properties and characteristics of sound. We use and hear sound every day. It helps us communicate messages in many different ways, soothes the mind, and also makes us relieve stress from our everyday lives. Sound also makes us aware of what is happening around us. Hence, it is important to know its properties and characteristics. This lesson will let us know how sounds are produced, its properties, and characteristics. Now, class, I want you to watch this video. All right. What was exerted when pushed down the ruler and release it? Yes, there is force. What happened to the ruler? It vibrated or moved. How will you describe the movement of the ruler? You are right. The movement is up and down. Did you hear a sound? You are right. It is a yes. Did the sound coming from the moving ruler suddenly stop when it was held? The answer is yes. Now, what happened to the ruler when it was released again? Did you hear a sound? You are right. It vibrated, moved up and down, and produced sound again. How do you think sounds are produced? You are correct. If in your mind is sounds are produced when force is applied and there is vibration in an object. When you are watching TV or listening to the radio, to what volume do you usually set your radio or TV? Why? Do you know how soft and loud sounds are made? The next activity might help you answer these questions. Let's watch another video. You can also follow or imitate the activity in the video.
First, clap your hands slowly and lightly 3 times. This time, clap your hands faster and stronger 3 times. Clap your hands slowly and lightly 3 times. This time, clap your hands faster and stronger 3 times. When you clap your hands slowly and lightly, what kind of sound did you produce? Yes, it produces soft sound. What do you think so? You are right, because lesser force was exerted. Now, how about when you clap your hands faster and stronger? What kind of sound were you able to produce? You are correct. It produces loud sound. What do you think is the reason? Because stronger force was exerted. What does this tell about sound? Remember, when stronger force is exerted, loud sound is produced. When lesser force is exerted, soft sound is produced. Let's do another activity. The title of this activity is Higher, Lower Volume. What to use? A television set. Remember, class, do this activity with the guidance of your guardian or an older family member. Watch and listen on what to do. Turn on the TV set. Set on the lowest volume. Then, set the television to the highest volume. Compare the sound produced on different volume levels. Go farther away from the television set. Compare the sound when you are far and near. Let's answer the guide questions. When you set the television to volume 1, what can you say about the sound produced? Yes, it produces soft sound. How about when we set the television to a high volume? When it is set to a high volume, it produces loud sound. Now, what can you say about the sound when you hear near from the source? Or how about when you hear it far from the source? When you're near, it's loud, and when you are far, it is soft. Now, volume is a measure of how soft or loud a sound is. Volume or loudness of softness of a sound depends on how far or near the receiver of the sound is from its source. Class, you have to remember that high volume can damage your ear. Please stop setting the TV to a higher volume when the sound becomes intolerable. Sound is a type of energy made by vibrations. When any object vibrates, it causes movement in the air particles surrounding it.
These particles bump into the particles close to them, which makes them vibrate, causing them to bump into more air particles. This movement called sound waves. Keep going until they run out of energy. At this moment, let's watch another video. This video shows a drop of water drop into a pail filled with calm water. These then form the rings of waves that will expand indefinitely until the water becomes calm or still again. The same is true with sound. The sound that you hear may vary in different ways. Some sounds may be too loud, while others may be too soft. When you describe a sound, the first thing you think is about loudness. You may whisper around a sleeping baby, but might give an all-out shout when your favorite basketball player scored in a crucial end game. Loudness is a measure of how strong a sound seems to us. This volume of sound would depend on the strength of a vibration. If we apply greater force in an object, we produce loud sounds. If we apply lesser force in an object, we can produce soft sound. A stronger force causes a louder volume of sound, as in the case of the rumbling thunder, while a lesser force makes softer sound, like the soft breeze of a fine weather. Other soft sound may not be loud enough to be heard by the human ear, while some loud sounds may not be pleasing to the ears. People react to sounds in different ways. Some sounds can distract us and break our concentration. When this happens, the sound becomes unwanted noise. Noise is any undesirable sound which disturbs the activities of human or animal life. Sometimes it is the repetitive nature of a certain sound and our inability to control it that makes it annoying. Look at these pictures, class. A woman blowing car's horn and the seemingly endless barking of a dog at night are good examples. We also contribute to the production of noise when we talk all together at the same time in our classroom at home. This time, kids, it's time to answer some exercises to check if you really listen attentively to our lesson about the properties of sound. So here's the direction. Write T if the statement is true and F if the statement is false. Write your answer in your science notebook. And if you are watching via Facebook Live, you can also type in your answer in our comment section. Are you ready, grade 4 learners? So let's begin. If we apply greater force in an object, we produce soft sound. If we apply greater force in an object, we produce soft sound. Comment your answer, class. What is the correct answer? Yes, you are correct if the answer is F, false, because when lesser force is exerted, soft sound is produced. Great start, kids. Number 2, volume is the quality of how soft or loud a sound is. Volume is the quality of how soft or loud a sound is. Let's find out if you are right. The answer is F, false. Volume is a measure of how soft or loud a sound is. Nice one, young learners. Number 3,
Sound is a type of energy made by vibration. Sound is a type of energy made by vibration. The correct answer is T, or true. That's terrific, young learners. Number 4. Sound waves carry different amounts of energy. Sound waves carry different amounts of energy. All right, the correct answer for item number 4 is T, or true. That's good, kids. Number 5. The stronger the vibration of an object, the louder the sound. The stronger the vibration of an object, the louder the sound. The answer for item number 5 is T, true. That's fantastic if you got the right answer. Number 6. Hitting an object harder or soft changes its volume or loudness. Hitting an object harder or softer changes its volume or loudness. What is the correct answer, class? The answer is T, or true. Very good, class. Number 7. We also contribute to the production of noise when we talk all together at the same time. We also contribute to the production of noise when we talk all together at the same time. All right, the answer with this statement is true. Good job, grade 4 learners. Number 8. Some sound can distract us and break our concentration. Some sound can distract us and break our concentration. Is your answer T? You are correct. Amazing, kids. Number 9. Noise is any desirable sound which helps the activities of human or animal life. Noise is any desirable sound which helps the activities of human or animal life. Let's now find out the correct answer. You are correct if you wrote F, or false, because noise are undesirable sounds. That's superb, grade 4 learners. Number 10. In order for sound from a speaker to reach a listener, air near the speaker must have to the listener. In order for sound from a speaker to reach a listener, air near the speaker must move to the listener. All right, the answer with our final statement is F, false. Well done, grade 4 learners. So, how many of you got the perfect score? Wow, that's a great job, grade 4 learners. And for those who got 5 and below, well, if you had hard time in understanding our lesson for today, it's good you have still your module. Find time to read it again. Please don't be hesitant to ask some help from any of your family members. For your assignment, the direction, draw object that produce soft to loud sound in order. Do this inside the box by writing it in your science notebook. There you have it, young scientists. Let me congratulate you for accomplishing the task. I know you fully understood our lesson for today, which was about the properties and characteristics of sound. We are done with our lesson in Science 4. I know the last 25 minutes has been very exciting for you. That is why we will be continuing our discussion on Wednesday, same time, same channel, same account, same module. See you then, my dear grade 4 pupils. Thank you for listening and watching again. This is your teacher broadcaster in Science 4, Mrs. Sara Socorro P. Padilla. Until next time, for another fun learning experience in science, the world of exploration, discovery, invention, and technology.
multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Hello! Good morning, Math Amazing and Math Terrific Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscriber, you can also watch us live on Channel 100. I am Laudeline S. Mariano, your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. And always remember, numero uno, ang batang TarlakHenyo. Basta't math talino, panalo! It's a beautiful Monday morning, April 11, 2022. We are now on the 8th week and lesson 16 for third quarter. How are you, my dear learners? I hope you are doing fine. I'm so happy to share with you a new lesson in Mathematics 4. Are you ready to become a batang math talino? If you are, then join me in this 25-minute adventure as we explore the wonders of mathematics. In going through this learning adventure, we will be discussing about solving routine problems in real-life situations involving perimeter of squares, rectangles, triangles, parallelograms, and trapezoids. The next 25 minutes is a group of series of activities and examples which help you learn, understand, and value the importance of problem solving in our daily lives. The activities provided will give you an opportunity to broaden your knowledge and skills about the concept. Let us walk through our lesson for today. For you to achieve the objectives of this lesson, you are assigned to do the following. First, take your time to listen carefully. Next, follow the directions or instructions in the activity. And lastly, answer all the given tests and exercises. Are you ready now to be with me on the process of solving routine problems involving real-life situations involving perimeter of squares, rectangles, triangles, parallelograms, and trapezoids? Okay, then do prepare your math notebook, pen or pencil, your learning activity sheets or learner's materials, and of course, water to keep you hydrated. Look for a place in your home where you can feel comfortable and safe. And most importantly, listen carefully to our discussion and take down notes to follow our lesson. I will give you 10 seconds to prepare. I hope you are all ready now, so we can start this exciting Monday learning experience. But first, let's have a recap on the previous lesson. Can you tell our topic last Wednesday? Absolutely correct. Last lesson was discussed by Teacher Rick, and it's all about finding the perimeter of triangles, squares, rectangles, parallelograms, and trapezoids. Let us check your knowledge of the previous lesson. Did you still remember the different formula in finding perimeter? Excellent!
Let us recall again the different formula in finding the perimeter. Perimeter of rectangle. L is the length and W is the width. P is equal to L plus W plus W, or P is equal to 2L plus 2W, or P is equal to 2 times L plus W. We can use any of these formula. Perimeter of square. S is the side of the square. P is equal to S plus S plus S plus S, or P is equal to 4 times S. We can use any of these formula. Perimeter of triangle. P is equal to A plus B plus C. Perimeter of trapezoid. P is equal to A plus B plus C plus D. And perimeter of parallelogram. P is equal to A plus B plus B, or P is equal to 2A plus 2B, or P is equal to 2 times A plus B. We can use any of these three formula. Let's a short review test. Write the letter of the correct answer. Three seconds will be given to you. What is the perimeter of a triangle whose sides are 15 meters, 16 meters, and 20 meters? A. 41 meters. B. 51 meters. C. 61 meters. Or D. 71 meters. Timer starts now. If your answer is letter B, then you are correct. In finding the perimeter of triangle, the formula is P is equal to A plus B plus C. We will substitute the value of A, B, and C, where A is 15 meters, B is 16 meters, and C is 20 meters. Therefore, 15 meters plus 16 meters plus 20 meters is equal to 51 meters. The perimeter is 51 meters. Number 2. What is the perimeter of the square room if one side measures 5 meters? A. 10 meters. B. 15 meters. 20 meters. Or D. 30 meters. 3 seconds, begin. And the correct answer is, you are correct, letter C. In finding the perimeter of a square, the formula is P is equal to S plus S plus S plus S, or perimeter equals 4 times S. Remember, the square has 4 equal sides. If the other side measures 5 meters, then the other 3 sides also measure 5 meters. Therefore, 4 times 5 meters is equal to 20 meters. Lastly, number 3. Find the perimeter of a trapezoid whose sides are 8 centimeters, 6 centimeters, 10 centimeters, and 6 centimeters. A. 10 centimeters. B. 20 centimeters. C. 30 centimeters. Or D. 35 centimeters. 3 seconds starts now. If your answer is letter C, then you are correct. In finding the perimeter of trapezoid, the formula is P is equal to A plus B plus C plus D. We will substitute the value of A, B, C, and D, where A is 8 centimeters, B is 6 centimeters, C is 10 centimeters, and D is 6 centimeters. Therefore, 8 centimeters plus 6 centimeters plus 10 centimeters plus 6 centimeters is equal to 30 centimeters. The perimeter is 30 centimeters. Did you get all the answers correct? Wow, great job! It only means that you really mastered the lesson last Wednesday. Are you still with me? Okay, now walk with me on the process of finding the solution to the given problems. But before that,
let us first understand what is routine problem. When we say routine problem, it involves using at least one of the four arithmetic operations and or ratio to solve the problem that are practical in nature. And in routine problem, we will use a clear procedures or steps. In solving routine problem, we need to follow some steps. The steps will help us to understand problem and it will be easier for us to solve it. The first step in the four-step plan is to understand the problem by identifying what is asked and what are the given facts in the problem. The second step is to make a plan. In this step, you must determine the operation to use and formulate the number sentence. Third step is to solve by simply showing the solution or the computation. And last step is check and look back. Check if your answer is correct. Following these steps are important to make tasks simpler, to ensure things are done effectively, to eliminate confusion, and to save time. When steps are properly followed, things work well. Learners who follow instruction shows they are cooperative, intelligent, and dependable. Well, I hope you are ready to face the challenge. Let us work on illustrative example number 1. This is an example of routine problem. I will read the problem and listen carefully. Kobe rides his bike along a triangular path in the triangular park. The sides of the path measures 2 kilometers, 3 kilometers, and 4 kilometers. How far does Kobe ride? Let us apply the 4 steps in solving routine problem. First is to understand the problem under letter A. What is asked in the problem? Great job! How far does Kobe ride? And on letter B, what are the given facts? Very good! We have 2 kilometers, 3 kilometers, and 4 kilometers. Next is to make a plan. Since we already know the given facts and what is asked in the problem, for this problem we are going to use addition. And for our number sentence, 2 kilometers plus 3 kilometers plus 4 kilometers is equal to n. Third step is to solve, to show the computation or solution. In finding the perimeter of a triangle, the formula is perimeter equals A plus B plus C. Therefore, we just add all the sides. We will substitute the value of A, B, and C, where A is 2 kilometers, B is 3 kilometers, and C is 4 kilometers. Therefore, 2 kilometers plus 3 kilometers plus 4 kilometers, and the sum is 9 kilometers. For the last step, we have check and look back. Let us look back on what is being asked in the problem under letter A. How far does Kobe ride? The answer is 9 kilometers. Our final answer will be Kobe rides 9 kilometers. I hope you understand and were able to follow our lesson about solving routine problem in real-life situations involving perimeters of squares, rectangles, triangles, parallelograms, and trapezoids. To further understand our lesson, let's have another example. Illustrative example number 2. Anna wants to put a frame on her cross stitch that is square in shape and whose sides are measured 30 centimeters. What is the total length of the frame that she needs? Let us apply again and follow the steps in problem solving. First, to understand the problem under letter A, what is asked in the problem? Correct, the length of the frame that Anna needs. And on letter B, what are the given facts? Very good, we have 30 centimeters. Next is to make a plan. Determine the operation to be used. We already know the given facts and what is being asked in the problem.
And for this problem, we are going to use addition or multiplication. Since in finding the perimeter of a square, we can use two formulas. P is equal to S plus S plus S, or P is equal to 4 times S. And for our number sentence, 30 centimeters plus 30 centimeters plus 30 centimeters plus 30 centimeters is equal to N, or 4 times 30 centimeters is equal to N. Remember, a square has 4 equal sides. If other side measure 30 centimeters, then also the 3 sides measure 30 centimeters. Third step is to solve, to show the computation or solution. In finding the perimeter of a square, the formula is perimeter equals side plus side plus side plus side, or P is equal to 4 times S. 30 centimeters plus 30 centimeters plus 30 centimeters plus 30 centimeters is equal to 120 centimeters. Or 4 times 30 centimeters is equal to 120 centimeters. Any of this formula, we will get the same answer. For the last step, we have check and look back. Let us look back on what is being asked in the problem under letter A. What is the total length of the frame that she needs? The answer is 120 centimeters. And our final answer will be Anna needs 120 centimeters length of the frame. Great job, kids! We are done with our lesson. I admire you for being a good listener. I hope you have clearly understood our lesson about solving routine problems in real-life situations involving perimeter of squares, rectangles, triangles, parallelograms, and trapezoids. Remember, perimeter is the distance around a polygon. To solve the perimeter, add all the dimensions of the sides of a figure. To solve word problems involving perimeter, we need to follow steps. Step 1, understand. There are 2 questions in here. What is asked in the problem and what are the given facts? Step 2, make a plan. Know the operation to be used. Then formulate your number sentence. Step 3, show the solution. And finally, step 4, check and look back to check your answer. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. With that, I think you are now ready to answer the exercises. I am very sure that you can easily answer it. Just do your best and apply what you have learned for this session. For our activity 1, listen carefully to the problem that I will be given to you. Then write the letter of the correct answer. This can be found on your learning activity sheets, pages 34 to 35. Those who are watching through FB live streaming, you can write your answer on the comments section. I will give you only one problem, so listen carefully. Here's the problem. Dindo's patio is quadrilateral in shape and its sides measures 2 meters, 5 meters, 8 meters, and 12 meters. What is its perimeter? For number 1, what is asked in the problem? A, the perimeter of the quadrilateral. B, what is quadrilateral? C, the total distance. Or D, the length of the other side. 3 seconds will start now. If your answer is letter A, then you are correct. For number 2, from the given problem, what are the given facts? A, 2 meters, 5 meters, 8 meters, and 12 meters. B, 2 meters, 4 meters, 8 meters, and 12 meters. C, 2 meters, 6 meters, 5 meters, and 12 meters. D, 2 meters, 3 meters, 5 meters, and 12 meters. Timer starts now. The correct answer is A. You are amazing. Number 3. Still, we are talking about the same problem.
What is the operation to be used? A. Addition. B. Subtraction. C. Multiplication. D. Division. You may write your answer now. And the correct answer is letter A. Great job, kids! Number 4. What is the number sentence? A. 2 meters plus 6 meters plus 8 meters plus 12 meters equals N. B. 2 meters plus 4 meters plus 8 meters plus 12 meters equals N. C. 2 meters plus 5 meters plus 8 meters plus 12 meters equals N. D. 2 meters plus 3 meters plus 5 meters plus 12 meters equals N. 3 seconds start now. And the correct answer is D. You are amazing. Lastly, for number 5, what is the correct answer? A. The perimeter is 26 meters. B. The perimeter is 27 meters. C. The perimeter is 28 meters. D. The perimeter is 29 meters. Timer starts now. If your answer is letter B, then you are correct. If you add all the given numbers, the answer will be 27 meters. For our next activity, the given direction is solve the problem using the steps in solving word problem. 30 seconds will be given to you. Lorena's flower garden has a length of 12 meters and a width of 6 meters. Find the perimeter. Using the steps, answer the following questions. Number 1, what is asked in the problem? Number 2, what are the given facts? Number 3, what is the operation to be used? Number 4, what is the number sentence? And number 5, what is the answer? Your 30 seconds starts now. Time is up. Let us answer. Lorena's flower garden has a length of 12 meters and a width of 6 meters. Find the perimeter. Using the steps, answer the following questions. Number 1, what is asked in the problem? Good job! The perimeter of Lorena's flower garden. What are the given facts? Absolutely correct. 12 meters length and 6 meters width. What is the operation to be used? That's great! Addition or multiplication. Since in finding the perimeter of rectangle, we can use any of these 3 formula. What is the number sentence? Excellent! 12 meters plus 12 meters plus 6 meters plus 6 meters is equal to N, or 2 times 12 meters plus 2 times 6 meters is equal to N, or 2 times 12 meters plus 6 meters is equal to N. Any of these 3 are still correct. What is the answer? You are amazing! P is equal to 12 meters plus 12 meters plus 6 meters plus 6 meters. 12 meters plus 12 meters is equal to 24. 6 meters plus 6 meters is equal to 12. Now, 24 meters plus 12 meters is equal to 36 meters. Or, another solution, P is equal to 2 times 12 meters plus 2 times 6 meters. 2 times 12 meters is equal to 24 meters. 2 times 6 meters is equal to 12 meters. Then let us add 24 meters plus 12 meters is equal to 36 meters. Another, P is equal to 2 times 12 meters plus 6 meters. 2 times 18 meters is equal to 36 meters. Any of this solution is correct. The perimeter of Lorena's garden is 36 meters.
Did you get all the answers correct in our activities? If yes, comment happy face in our comments section. Okay, I can see your comments. Thank you so much, Gabrielle, Alan, and Reggie. It only means that you really understand our lesson today. Amazing Batang Math Terrific! With all the activities that we have made, I hope you learned and enjoyed. I want to congratulate you for being very attentive. On Wednesday, Teacher Malu will continue our lesson about solving problem involving perimeter. She will discuss about non-routine problem. So, don't you miss any sessions here at Aral TarlakHenyo at RTV Tarlac, Channel 26, for you to become a Batang Math Amazing and Batang Math Terrific. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much to my grateful learners who have joined me today. Until our next lesson, this has been Laudeline S. Mariano, your teacher broadcaster saying again, numero uno, ang Batang TarlakHenyo. Basta't math talino, panalo! See you again for another fun and exciting learning in Mathematics 4. Keep safe and God bless. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Welcome sa Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province, hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Magandang araw mga batang TarlakHenyo! Kumusta na kayo mga giliw kong mag-aaral sa ika-4 na baitang? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Filipino 4 para sa araw na ito, Glenda C. Guevara, magtuturo sa inyo broadcasting live mula dito sa bayan ng Gerona, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ko kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin sa loob ng 25 minuto. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa ating aralin, ay pwede ninyong ipadala direkta sa aking messenger at ating sasagutin pagkatapos ng ating talakayan. Matanong ko lang, nagmerienda na ba kayo? Mabuti naman dahil nararapat lamang na may laman ang inyong tiyan upang mas maging alerto ang inyong isip, mas maayos at maunawaan ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Sa puntong ito,
Nais kong ihanda ninyo ang inyong module o learning activity sheet para sa Filipino. Ihanda rin ang inyong ballpen at sagutang papel. Tiyakin na nasa komportableng lugar kayo at malayo sa anumang ingay para makapag-focus kayo sa ating talakayan ngayon. Bago tayo magsimula sa ating paksang aralin, ay alalahanin muna natin ang ating naging aralin noong nakaraang episode. Natatandaan pa ba ninyo ito, mga bata? Magaling kung ganon! Tara na at magsimula na tayo. Subukan nating sagutin ang pagsasanay na ito. Ang panuto ay bilugan ng pangatnig na ginamit sa pangusap. Bilugan ng pangatnig na ginamit sa pangusap. Unang bilang, sasama ka ba sa aming mamasyal o maiwan ka sa bahay? Ikalawa, uuwi ako kapag kasama ka. Pangatlo, masustansyang pagkain ang gulay at prutas. Ikaapat, gawin mo na ang sinabi ni nanay kung ayaw mong mapagalitan. At ang ikalima, maraming humanga sa dalaga maging ang mga binata sa kabilang lugar. Masasabi niyo ba kung anong mga pangatnig na ginamit sa bawat pangungusap? Para sa unang bilang, ang pangatnig na ginamit ay O. Tama ang inyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, ang pangatnig na ginamit ay kapag. Mahusay, mga bata. Ang pangatnig na ginamit naman para sa ikatlong bilang ay at. Ang galing nyo! Ano naman kaya ang pangatnig sa ikaapat na bilang? Ang sagot ay kung. Kayo ay tama na naman. At para sa panghuling bilang, oo, tama kayo. Maging. Maging nga ang pangatnig na ginamit dito. Binabati ko kayo at tunay ngang may natutunan kayo sa inyong nakaraang aralin. Dumako naman tayo sa ating bagong aralin. Ano nga ba ang pangatnig? Ito ay bahagi ng pananalita na nag-uugnay sa dalawang salita, sugnay, parirala, o pangungusap. Maaari itong nagpapakita ng pagbubuklod, pagsasalungat, o paglilinaw. Karaniwan itong makikita sa simula o kalagitnaan ng pangungusap. May iba't ibang uri ng pangatnig, ngunit ang pag-aaralan natin ngayon ay ang mga pangatnig na paninsay at pangatnig na pananhi. Ang pangatnig na paninsay, ito ay ginagamit kapag sinasalungat ng unang bahagi ang pangungusap ng ikalawang bahagi nito. Ang mga salitang pangatnig na maaaring gamitin ay ngunit, subalit, datapwat, samantala, o kahit. Basahin natin, mga bata, ang mga sumusunod na pangungusap na may pangatnig na paninsay. Sa unang bilang, uminom ako ng gamot kanina, ngunit masakit pa rin ang aking ulo. Ang unang bahagi ng pangungusap na uminom ako ng gamot kanina ay sumasalungat sa ikalawang bahagi ng pangungusap na masakit pa rin ang aking ulo. Ginamit ang pangatnig na ngunit. Para naman sa ikalawang bilang,
Magaling sa basketball si Lito, subalit mas gusto niya ang pagbibisikleta. Ang unang bahagi ng pangungusap na magaling sa basketball si Lito ay hindi sumasang-ayon sa ikalawang bahagi ng pangungusap na mas gusto niya ang pagbibisikleta. Ang ginamit na pangatnig dito ay subalit. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Datapwat matalino siya, wala naman siyang kaibigan. Matalino siya ang unang bahagi ng pangungusap na hindi umaayon sa ikalawang bahagi ng pangungusap na wala naman siyang kaibigan. Ginamit ang pangatnig na paninsay na datapwat. Para naman sa ikaapat na bilang, si Aling Nena ay mahilig sa kape, samantalang si Aling Liza ay ayaw ito. Ang unang bahagi ng pangungusap ay si Aling Nena ay mahilig sa kape ay hindi naman inaayunan ng ikalawang bahagi ng pangungusap na si Aling Liza ay ayaw naman ito. Samantala naman ang pangatnig na paninsay na ginamit dito. Ikalimang pangungusap, masayang ipinagdiwang ni Nathan ang kanyang kaarawan, kahit wala siyang handa. Ang unang bahagi ng pangungusap na masayang ipinagdiwang ni Nathan ang kanyang kaarawan ay sinasalungat naman nito ang ikalawang bahagi ng pangungusap na wala siyang handa. Ang ginamit na pangatnig ay kahit. Masasabi ba ninyo ulit mga bata kung ano-ano ang mga pangatnig na paninsay na ginamit sa mga pangungusap? Halina at sabay-sabay nating basahin. Ngunit, subalit, datapwat, samantala, at kahit. Dumako naman tayo sa susunod na pangatnig na ating pag-aaralan ngayon. Ito ay ang pangatnig na pananhi. Ano naman ang pangatnig na pananhi? Ito ay ginagamit upang magbigay ng dahilan, kung nangangatwiran, at kung tumutugon sa tanong na bakit. Maaaring gamitan ng mga salitang kasi, dahil, sapagkat, o palibhasa. Atin nang basahin mga bata ang mga halimbawa ng mga pangungusap na may pangatnig na pananhi. Sa unang bilang, nahulog ang bata sa kanal, palibhasa'y hindi niya tinitingnan ang kanyang dinaraanan. Bakit nahulog ang bata sa kanal? Ang sagot ay, palibhasa'y hindi niya tinitignan ang kanyang dinaraanan. At ang pangatnig na ginamit dito ay palibhasa. Ito ang pangatnig na pananhi. Dumako naman tayo sa ikalawang pangungusap. Masaya ang mga bata sa aming lugar dahil nakabalik na sila sa kanilang paaralan. Bakit masaya ang mga bata sa aming lugar? Ang sagot ay, dahil nakabalik na sila sa kanilang paaralan. Ang salitang dahil ay isang pangatnig na pananhi. Isunod natin ang pangatlong pangungusap. Ginawaran siya ng parangal sapagkat
isinoli niya ang napulot na pitaka? Bakit ginawaran siya ng parangal? Sapagkat isinoli niya ang napulot na pitaka. Tama! Tama ang iyong sagot. Sapagkat naman ang ginamit na pangatnig sa pangungusap. Dumako na tayo sa pang-apat na pangungusap. Ang mga ibon ay lumilipad kasi sila ay may pakpak. Bakit lumilipad ang mga ibon? Ang sagot ay kasi sila ay may pakpak. Ang salitang kasi ay pangatnig na pananhi. Ang mga salitang palibhasa, dahil, sapagkat, kasi ay mga halimbawa ng pangatnig na pananhi. At iyan mga bata, ang ilan sa mga uri ng pangatnig. Ang pangatnig na paninsay at pangatnig na pananhi. Alam kong naging malinaw at madali ninyong nasundan ang mga ito. Para lalo pang mahasa ang ating kaisipan tungkol sa pangatnig, ay ating sasagutan ang ilang gawain tungkol sa tinalakay nating aralin. Alam kong kayang-kaya ninyo ito mga bata. Ilabas ninyong muli ang inyong learning activity sheet, malinis na papel, at panulat. Handa na ba kayo mga bata? Magsimula na tayo sa unang gawain. Ang panuto ay tukuyin ang uri ng pangatnig ng salitang nakasalangguhit sa bawat pangusap. Isulat sa patlang kung ito ay paninsay o pananhi. Ulitin ko ang panuto. Tukuyin ang uri ng pangatnig ng salitang nakasalangguhit sa bawat pangusap. Isulat sa patlang kung ito ay paninsay o pananhi. Para sa unang bilang, binigay niya ang kanyang tinapay. Datapwat siya ay gutom na. Masasabi mo ba anong uri ng pangatnig ang salitang datapwat? Kung ang sagot mo ay paninsay, ikaw ay tama. Mahusay mga bata. Para naman sa ikalawang bilang, gusto kong sumama paakyat ng bundok, subalit hindi na kaya ng katawan ko. Ang salitang nakasalungguhit ay subalit. Sabihin mo nga kung anong uri ng pangatnig ito. Ang husay mo, paninsay. Paninsay nga ang tamang sagot. Magaling mga bata. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Nasunog ang kanyang niluluto, palibhasay hindi siya sanay sa mga gawaing bahay. Ano kayang uri ng pangatnig ang salitang palibhasa? Ang sagot ay pananhi. Tama mga bata. Pananhi nga ang tamang sagot. Basahin natin ang ika-4 na bilang. Nakapagtapos ako ng pag-aaral dahil sa sipag at tiyaga. Natatandaan niyo pa ba kung anong uri ng pangatnig ang salitang dahil? Ito ay pangatnig na pananhi. Ang husay niyo mga bata. Dumako na tayo sa panghuling bilang. Siya ay matalino, ngunit pasaway at makulit.
Pangatnig na paninsay ba o pangatnig na pananhi ang salitang ngunit? Ang tamang sagot ay paninsay. Mahusay. Ang bilis niyong matuto, mga bata. Tunay ngang nakinig kayo mabuti sa ating aralin. Binabati ko kayo at nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa unang gawain. Para lalo pa ninyong maunawaan ang tungkol sa ating aralin, subukan nyo namang sagutan ang ikalawang gawain. Handa na ba kayo, mga bata? Para sa panuto, bilugan ang pangatnig na angkop para sa pangusap. Ulitin ko, bilugan ang pangatnig na angkop para sa pangusap. Unang bilang, marami ang hindi pinayagang lumabas, subalit dahil sa COVID-19. Ang angkop na pangatnig para sa pangusap ay dahil. Tama ang inyong sagot. Sa ikalawang bilang, papunta sina Noli at Agnes sa ilog. Kahit, ngunit, umulan kaya hindi sila natuloy. Naisip nyo na ba kung anong angkop na pangatnig ang iyong gagamitin para sa pangusap? Mahusay, mga bata, ngunit nga ang angkop na pangatnig para dito. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Siya ay nagmula sa mayamang pamilya, samantalang sapagkat ako ay mahirap lamang. Basahin nga natin ng malakas ang tamang sagot. Samantala. Samantala ang tamang sagot. Mahusay, mga bata. Para sa ikaapat na bilang, pinilit niyang pumasok sa klase dahil kahit masakit ang kanyang ngipin. Ano kayang pangatnig ang bubuo sa pangusap? Ang tamang sagot ay kahit. Tama ang inyong sagot. Nagagalak ako at nakuha niyo ang tamang sagot. Para sa ikalimang bilang, ang binili mong sapatos ay maganda, samantala, subalit, madaling masira. Anong pangatnig ang inyong sagot? Magaling, subalit. Subalit nga ang tamang sagot. Ang bilis niyong matuto, mga bata. Binabati ko kayo sa inyong husay sa pagsagot. Hindi pa dyan natatapos ang inyong pagsasanay. Dumako na tayo sa gawain bilang 3 o ang panghuling gawain. Ang panuto ay piliin sa hanay B ang angkop na parirala upang mabuo ang pangusap sa hanay A. Isulat ang letra ng inyong sagot sa patlang. Ulitin ko ang panuto. Piliin sa hanay B ang angkop na parirala upang sa hanay A. Isulat ang letra ng inyong sagot sa patlang. Handa na ba kayo, mga bata? Sa hanay A, ang mga parirala na kailangan niyong kumpletuhin upang maging pangungusap ay unang bilang, salamat sa regalo mo. Ikalawa, nagkasira-sira ang bahay ni Mang Pedring. Ikatlo, datapwat matalinong bata si Lily. Ikaapat, naluha ang bata. At ang panghuli, napili siyang lakambini sa klase.
Narito naman sa Hanay B ang mga parirala na inyong pagpipilian. Sa letrang A, dahil sa bagyo. Letrang B, sapagkat naalala niya ang kanyang ama. Letrang C, talibhasa siya ay may angking kagandahan. Letrang D, subalit sa Oktubre pa ang aking kaarawan. At sa letrang E, ay wala naman siyang kaibigan. Bibigyan ko kayo ng 15 segundo upang sagutan ang ikatlong gawain. Maaari na kayong magsagot, mga bata. Basahin mabuti at unawain ang bawat parirala. Maging maingat sa pagsagot. Maaari ninyong hingin ang gabay ng nakatatanda na kasama ninyo ngayon. Sa mga magulang, maaari po ninyong tulungan ng inyong mga anak, ngunit hayaan po natin silang mag-isip ng tamang sagot. Ilang segundo na lang. Oras na, mga bata! Ating nang sagutan at alamin kung tama ang inyong mga sagot. Para sa unang bilang, ang sagot ay letrang D. Tama ang inyong sagot. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Kung ang sagot ninyo ay letrang A, kayo ay tama ulit. Mahusay, mga bata. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay letrang E. Mahusay, mga bata. Para sa pang-apat na bilang, ang tamang sagot ay letrang B. Tama na naman ang inyong sagot. Sa panglima at panghuling bilang, mahusay talaga kayo. Letrang C nga ang tamang sagot. Nasisiyahan ba kayo habang sinasagot ang mga tanong? Ilan ang nakuha niyong tamang sagot? Magaling kung nakuha mo lahat ang tamang sagot. Ayos lang din kung di mo nakuha lahat at pagbutihin palalo sa susunod na aralin. Sana ay may natutunan kayong bagong kaalaman at karunungan na inyong magagamit sa marami pang taon ng inyong pag-aaral. Lagi ninyong tandaan, kaya nating lampasan ang hamon ng pandemya. Ugaliing mag-aral kahit sa inyong tahanan gamit ang inyong modules. Patuloy lamang kayong makinig sa Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Muli, magandang araw! Ako ang inyong guro, Glenda C. Guevara, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 4 na tagapaghatid ng kaalaman sa inyong lahat. Laging tandaan, ang batang may alam ay may maliwanag na kinabukasan. Paalam! Kabahagi mo Radyo Pilipino saan mang
bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converged Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZDZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Regina R. Fiesta. Sumasayang papawid sa bayan ng Mayantok, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nakakalahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas pangkalusugan para sa kabutihan ng lahat. Tayo ngayon ay nasa 8 linggo ng 3 markahan. Excited na ba kayo? Magtiyaga lang kayo mga anak. Dahil para sa inyong ikakabuti ang pagpapagal ninyo sa inyong pag-aaral. Tsak kung kayo ay handang-handa na, kaya naman, humanap na kayo ng komportabling lugar dyan sa inyong bahay. Hawakan na ang inyong learning activity sheet, papel at panulat na inyong gagamitin sa ating aralin sa umagang ito. Kung kayo ay may katanungan o nais maliwanagan tungkol sa ating aralin,
Maaari ninyong isulat ang inyong katanungan at mga sagot sa comment section na makikita sa inyong screen kapag kayo ay nanonood sa ating FB Live. Sa papel naman kung kayo ay nanonood sa inyong telebisyon o nakikinig sa inyong radyo. Sa mga magulang, pakigabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Bago tayo magtungo sa ating leksyon, ay nais kong magbalik tanaw muna tayo sa ating aralin noong nakaraang linggo. Naaalala niyo pa ba mga anak? Mahusay! Ano-ano na nga ba ang mga programa o ahensya ng ating pamahalaan na kailangan nating makilahok sa pangangampanya para matiyak ang kaligtasan at kabutihan ng mga mamamayan? Magaling! Ang una ay ang NDRRMC o National Disaster Risk Reduction and Management Council o pambansang tanggapan para sa pagtugon ng sakuna. Ano pa mga anak? Tama! Mayroon din tayong Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Para kanino ito mga anak? Mahusay! Para ito sa mga pamilyang informal settler at mga manggagawa na labis na naapektuhan ng COVID-19 na nais nang bumalik sa kani-kanilang probinsya. Ano pa? Oo, tama! Mayroon tayong Violence Against Women Act na naglalayong protektahan ang mga kababaihan mula sa karahasan at pagbabanta sa kanilang personal na kaligtasan at seguridad. Wow! Kayo ay mahusay! Natutuwa ako na handa na kayo sa ating bagong aralin. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa ating pagiging mabuting tao. Mga anak, halina't mag-umpisa na tayo. Ano-ano ang mga bagay na ating ginagamit para sa ating proteksyong pangkalusugan ngayong pandemya? Tama ang inyong mga naiisip. Dapat magsuot ng face mask, gumamit ng alkohol at sabon at magpabakuna. Ang mga bagay na ito ay may kinalaman sa ating kalusugan na siyang tatalakayin natin ngayon. Sa pagpapatuloy ng ating talakayan ay may mga dialogo kayong mapapakinggan. Habang kayo'y atintibong nakikinig sa ating dialogo, nais kong suriin ninyo kung paano naipamalas ng mga tauhan sa ating dialogo ang kanilang pakikilahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas pangkalusugan para sa kabutihan ng lahat. Naniniwala akong handa na kayong makinig sa ating dialogo. Kaya, umpisahan na natin. Ang pamagat ng ating dialogo ay Kampanya Mo, Kampanya Ko, Ligtas Kalusugan ng Mundo. Araw ng Sabado, nagdaos ng pagpupulong ang mga pinuno ng Barangay Milesio Manganaan. Dinaluhan ito ng mga mamamayan ng nasabing barangay. Punong Barangay, nakakalungkot na ang mga pangyayari sa ating barangay. Panahon na para pagtulong-tulungan nating lutasin ang mga problemang pangkalusugan. Sagot ni Aling Iyang, sa aking palagay, dapat lahat ay kumilos sa mga problemang iyan at nang mabigyan natin ng solusyon. Dagdag ni Mang Angkwan, tama! Ang makapagbibigay ng solusyon dyan ay tayo ring naninirahan sa barangay na ito. At ang sagot ni Mang Inteng, kaya dapat magkaisa ang lahat upang mapanatili ang kalusugan ng bawat isa sa ating lugar. Pati kalusugan ng ating mga anak ay kailangang mapagtuunan ng atensyon
gaya ng pagpapabakuna sa kanila. At sumagot si Aling Tilang, bilang leader ng kababaihan dito sa ating barangay ay sumasang-ayon ako sa mungkahi ni Mang Inteng. Nakahanda po akong tumulong. Hihikayatin ko po ang mga kababaihan na paigtingin ang pagpapagatas ng ina o breastfeeding. At sabi ni Bane, bilang leader ng kabataan, pangungunahan ko po ang paggawa ng mga poster at slogan upang iparating sa lahat ang ating layunin hinggil sa kalusugan sa ating barangay. Dagdag ni Sito, ipagpawanhin po ninyo na hindi nakadalo ang aking nanay sa pagpupulong. Nagkataon pong may sakit siya. Sasabihan ko na lang sa kanya bilang isang barangay health worker na mas sipagan pa niya ang pagbisita sa ating mga kabarangay para magbigay ng impormasyon at kaalaman tungkol sa kalusugan. Mang Lito, bilang barangay messenger, hihikayatin ko po ang mga magulang sa barangay na mas bigyang halaga ang pagpapabakuna sa kanilang mga anak. At ang sagot ni Ikob, tutulungan ko po ang tita ko na ating barangay nutritionist na makalap ang mga listahan ng mga malnourished na bata sa ating lugar upang mai-report agad sa kinauukulan para sa agarang tulong. Sa A, kakausapin ko rin po ang aming guro na hikayatin ang aking mga kaklase na bumuo ng isang feeding program para sa mga malnourished na bata sa ating lugar. Tuwang-tuwa ang punong barangay. Nakakatuwa ang mga batang ito. Tunay nga ang sabi ng inyong mga magulang na kayo ay maaasahan at responsabling anak. Kayo ang susunod na mga leader at pag-asa ng ating barangay. Maraming salamat sa inyo. At sumagot si Abram, asahan po ninyo na kami ay laging nakahandang tumulong. Salamat po sa pagpapaalala sa aming mga tungkulin na dapat gampanan. At ang sagot ng lahat, makakaasa kayo. Sumagot ang mga kabataan, maraming salamat po. Natapos ang pagpupulong na ang lahat ay masaya at determinadong tumulong. Lahat ay umaasa na matatapos na rin ang problema sa barangay. Mga anak, nakinig ba kayong mabuti sa ating kwento? Kung oo, tapikin ang inyong balikat at sabihin, mahusay ako. Kung ganon, masasagot ninyo ng tama ang mga sumusunod na katanungan. Unang katanungan, ano ang pinag-uusapan ng mga kasali sa dialogo? Tama! Nag-uusap sila kung paano malulutas ang kasalukuyang problema ng barangay tungkol sa kalusugan. Ano-ano ang mga naging panukala ng mga tauhan sa dialogo upang malutas ito? Kung ang inyong sagot ay sama-sama silang kikilos para sa ikalulutas ng problema at ang lahat ay nagpapakita ng pagnanais na makikilahok sa pangangampanya para sa pagpapatupad ng mga batas para sa kalusugan ng lahat. Napakagaling na sagot, mga anak. Sinang-ayunan ba ng lahat ang mga suhesyon? Kung oo ang sagot ninyo, handa ba kayong tularan ng mga tauhan na handang makilahok sa pangangampanya ng pagtubad sa batas at programang pangkalusugan para sa kabutihan ng lahat? Wow! Maaasahan ang inyong mga sagot kasi ang pamahalaan ay nagtatakda ng mga batas na nagiging gabay sa ating tungkulin at karapatan bilang isang mamamayang Pilipino. Itinakda ng pamahalaan ang mga programa at mga alituntunin ng may pagsaalang-alang sa ating panlahat na kabutihan, kabilang na dito ang ating pangkalusugan. Kailangan nating makiisa
makilahok at magmalasakit, pag-ibayuhin pa ang kasipagan para masiguro ang ating kalusugan. Siguraduhin natin na tayo ay handang tumulong at makilahok sa pangangampanya upang matagumpay ang mga batas, programa at ahensya na ginagawa para sa kalusugan at kabutihan ng lahat. Ayon nga sa kasabihan, ang kalusugan ay kayamanan, kaya atin itong alagaan. Narito ang mga halimbawa ng mga batas, programa at ahensya ng ating pamahalaan para sa ating kalusugan. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? Tama! Ang pamahalaan ay nagbibigay ng libreng bakuna. Sino sa inyo ang nakaranas ng magpabakuna? Natatakot ba kayo? Oo, mga anak. Lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. Layunin ng programang ito na pangalagaan ang kalusugan ng mga kabataan. Sinisiguro nila na magiging ligtas ang mga bata sa mga iba't ibang karamdaman. Pangalawang programa. Tingnan ang mga larawan, anak. Ano ang nakikita ninyo? Wow! Ang gagaling naman ninyo, mga anak. Kontra Bulate. Ito ay programa ng pamahalaan na kung saan pinapainom ang mga bata ng libreng gamot kontra bulate upang masiguro ang kalusugan ninyo. Sino sa inyo ang nagtatapon nito kapag pinapainom? Huwag na huwag ninyong gagawin ito, mga anak, para din sa inyong kalusugan. Susunod naman na larawan. Ano ito, mga anak? Wow! 5 palakpak para sa inyo. Iwas Dengue School-Based Immunization Program. Madalas ba kayong kagatin ng lamok? Oo, mga anak. Kaya ang pamahalaan ay mahal na mahal kayo. Kasi layunin ng programa na ito na mabakunahan ng libre ang mga estudyante sa mga paaralan, edad 9 na taon pataas, upang makaiwas sa sakit na dengue na dulot ng kagat ng lamok. Diba napakaswerte natin? Lalo na kapag isinasa puso natin ang pagsuporta at pangangampanya dito. Mayroon pa, mga anak, ano ang nasa larawan? Tama! Nagpapakain sila. Sino sa inyo ang nakaranas ng pinapakain sa paaralan? Oo, programa din ito ng pamahalaan sa mga paaralan na kung saan ang mga estudyanteng may malnutrition ay binibigyan ng sapat at masustansyang pagkain sa loob ng ilang buwan na sila ay nasa paaralan. Ito ang programang School Feeding Program. Napakagandang programa, di ba? Alam kasi nila kung malusog tayo, mas gaganahan tayong mag-aral. At mayroon pa, tignan natin ulit ang nasa larawan. Iyan! Kahit sanggol pa lang ay may programa na ang pamahalaan sa kanila. Ito ay tinatawag na unang yakap o breastfeeding program. Isang programa ng gobyerno ngayong panahon ng pandemya, kung saan agad na ibibigay ang mga isinilang na sanggol sa kanilang ina upang makaiwas sa virus na maaaring makuha sa ospital at pagpapasususanggol upang matiyak na makakuha ng sapat na nutrisyon na kailangan nito. Ang susunod ay ang pinakagusto ng lahat, ang pumasok sa paaralan. Ito ang Bida Kids. Ngayong panahon ng pandemya, dapat dumistansya muna. Importanteng panatilihin ang 1 metrong physical distancing sa mga paaralan. Lalo na kung nakikipag-usap sa iba upang maiwasan ang hawaan. Lagi ring tandaan ang ating Bida Reminders. Best friend natin ang mask, ingatan at hugasan ng kamay,
dumistansya muna at airflow ay panatilihin. At ang panghuli ay ang ahensya na nangangalaga mismo sa ating kalusugan. Alam ba ninyo kung ano ang ahensyang ito? Wow! Mahusay! Ito ang kagawaran ng kalusugan o Department of Health sa English na namamahala sa kalusugan at karapatang pangkalusugan ng mga mamamayang Pilipino. Mga anak, ganito pinapahalagaan ng ating gobyerno ang ating kalusugan. Kaya mahalaga na makiisa at makilahok sa pangangampanya sa pagsunod ng mga batas, programa o ahensya ng pamahalaan upang magkaroon tayo ng maayos na kalusugan. Mga anak, masaya ba kayo na nalaman ang mga ito? Handa ba kayo na makilahok sa mga ito? Mabuti mga anak, laging tatandaan, ang disiplina at maayos na kalusugan ay susi sa magandang kinabukasan. Tayo ay may mga batas na dapat sundin. Tungkulin nating makiisa at ikampanya ang magagandang programa ng ating komunidad upang magkaroon ng kaalaman ang bawat isa na mapanatili ang kalusugan sa ating bayan. Maraming magaganda at kapaki-pakinabang na bagay ang ating magagawa kung tayo ay malusog. Kaya nararapat lamang na ito ay ating alagaan at pakaingatan. Walang katumbas na kayamanan ang pagiging malusog. Kaya naman mga anak, ipagpatuloy ninyo ang pakikilahok sa pangangampanya sa mga programang pangkalusugan ng pamahalaan. Lagi ninyo itong isa puso, isa isip, at isa buhay saan man kayo magtungo. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagpapahalaga sa edukasyon. Pagpatuloy ang kagandang asal na ito. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Para sa mga nanonood sa FB Live, pakitype lang ang inyong mga sagot sa ating chat box. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong kasagutan sa isang malinis na papel. Handa na ba kayo mga anak? Kung oo, narito ang panuto. Isulat ang T kung tama ang pahayag ng bawat sitwasyon at M naman kung mali. Unang bilang. Ang libreng bakuna ay programa ng pamahalaan na may layuning pangalagaan ang kalusugan ng mga kabataan at sinisigurong maging ligtas ang mga bata sa mga iba't ibang karamdaman. Ano ang sagot, mga anak? Tama! Ang wastong sagot ay tama! Ikalawang bilang. Si Daisy ay edad 10. Pero takot siya sa bakuna. Kaya, magsakit-sakitan na lang siya para hindi mabakunahan ng kontra dengue. Tama o mali? Anong sagot mga anak? Ang sagot ay mali. Ikatlong bilang. Si Divine ay masayang-masaya kasi papasok na siya sa paaralan. Kaya, sinunod niya lahat ang mga alituntuning pangkalusugan para hindi siya mahawaan ng virus. Tama, mali. Anong sagot? Tama, syempre. Ika-4 na bilang. Makakasiguro pa rin ako sa aking kalusugan kahit hindi ko iinumin ang mga libreng gamot kontra bulate. Anong sagot mga anak? Mali. At para sa ika-5 bilang,
maaari kang makasunod at makilahok sa pangangampanya ng mga batas at programa ng pamahalaan kahit sa maliit na paraan lamang. At ang tamang sagot ay... Tama! Aba! Nakakabilib naman kayo mga anak. Natutuwa ako at binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 5. Ginang Regina R. Fiesta na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, TarlakHenyos. Good morning, young scientists. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac, broadcasting live here at Pura Tarlac. This is Adora A. Pasqua, your teacher broadcaster for Science Grade 5. I am grateful that the situation brought by COVID-19 is now getting better. Thankful also that even most schools are now conducting limited face-to-face classes. You are still there, willing to listen and watch, to learn new things via distance learning. I would like to invite you to join the 25 minutes of learning experience at home. At this point, I want you to prepare your modules in science, as well as your pen and notebook, so that you may take down some notes as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening and watching to this program. First, Sino nagbibigay siya ng tatayo? that there are 4 components to make the bulb light up. And these are the load represented by the bulb, the switch, the source represented by a dry cell, and the wire. Let me know if you still remember these terms, my dear young scientists. Here is the direction. Hello, sir. Being described. You only have 5 seconds to answer in each item. Are you ready? Let's begin. Number 1. It is a continuous path where electrons move. Again, it is a continuous path where electrons move. The correct answer is electric circuit. Number 2, it is a device that opens or closes a circuit under controlled condition. I'll repeat.
It is a device that opens or closes a circuit under controlled condition. What is your answer, dear pupils? You got it right. The correct answer is switch. Number 3. It is a series of electrical wires connected to each other so that the current travels from one end of the circle to the other. I'll repeat. It is a series of electrical wires connected to each other so that the current travels from one end of the circle to the other. The correct answer is closed circuit. And number 4, this time, you are going to answer with yes or no. The bulb will shine brightly if the switch is on and the battery is removed from the circuit. Again, the bulb will shine brightly if the switch is on and the battery is removed from the circuit. Yes or no? There you go. If your answer is no, then you are correct. And for the last number, choose the letter of the best answer. What will happen to the electric circuit if wires are not connected to the components? What will happen to the electric circuit if wires are not connected to the components? Letter A, the electric circuit is broken. Letter B, the components will work properly. Letter C, there will be no path for the electricity to flow. And letter D, all of the above. What is your answer? If you choose C as your answer, then you made the right choice. Class, did you get an excellent score? Impressive! It is great to note that you learned so well in your previous lesson. Salute to you, my dear pupils. Okay, class, are you ready for our next lesson? Let's do it. Kindly get your modules in Science, Quarter 3, Module 6. This module is all about factors affecting the strength of electromagnets. And for this episode, our objective is to, letter A, describe an electromagnet. Letter B, identify materials needed to make an electromagnet. And letter C, value the importance of electromagnets in our daily life. But please, don't forget to ask assistance from your parents. I'm sure you know about this. A magnet is an object that attracts or pulls certain materials like iron and steel. Electricity and magnets are closely related to each other. Electricity can produce magnets, while magnets can produce electricity. Today, we will discuss about electromagnet and the materials needed to make an electromagnet. But first, I want you to be familiar with these words. Let's have an activity. Arrange the jumbled letters to form the word being described. Number 1. What do you call the materials that allow electricity to pass through? What do you call the materials that allow electricity to pass through? Yes, you are right. It's conductor. How about this one? This serves as a source of energy. This serves as a source of energy. Okay, the correct answer is battery. Let us continue. This four-letter word is an example of conductor. This four-letter word is an example of conductor. Correct. Wire is the answer.
This refers to the flow of electrons. This refers to the flow of electrons. What is it? Good job, kids! You got the correct answer. It's electricity. How about this one? What do you call a material that is poor energy conductor? How about this one? What do you call a material that is poor energy conductor? Very good. Insulator is the correct answer. To start our lesson, let us think of this situation. I will read it for you. Listen very well. Linda is in her 5th grade and she is very excited to attend to her science class because it's her favorite subject. One day, their teacher asked them to bring any kind of magnet as their assignment. So, she brought a horseshoe magnet. When the teacher began to check their assignments, she noticed that all her classmates also brought a horseshoe magnet, except James, who brought a piece of wire, a nail, and a battery. Then, she got confused because only James' assignment received commendation from their teacher. When she got home, she made a research and found out that James brought a kind of magnet that requires electricity to function, which is an electromagnet. What can you say about the scenario that we have read? Yes, out of curiosity, Linda was able to discover electromagnet. Now look at the picture on the screen. There are 3 materials pointed by the arrow. What are these? They are the wire, the battery, and nail. What you are seeing now is an electromagnet. A nail is not a magnet, but it can be turned into one. This is done by coiling a wire around it and then letting electricity flow through it. Doing this turns the nail into an electromagnet. A simple electromagnet can be made using a dry cell or a battery, a nail, and a piece of wire. It is a temporary magnet that uses electricity to function. It attracts like a real magnet. It can attract materials made of metals, like pins and thumbtacks. But unlike ordinary magnets, it can be turned on and off. The iron nail serves as the core and acts as magnet while electricity is flowing through the coil of wire. When electricity stops flowing through the coil to the nail, it can no longer attract metals. And we must thank whoever is the person who discovers an electromagnet because we are benefiting from it. If you will ask me how do we benefit from it, it is because electromagnets are used in doorbells, buzzers, telephones, radios, and televisions. And would you believe if I tell you that a crane that lifts heavy objects also uses an electromagnet? Yes, you must kids, because it does. Okay, my dear young scientist, I want you to get a sheet of paper and answer these questions about the topic being discussed. These are the instructions. Choose the letter of the correct answers. Write your answers on a separate sheet of paper. You only have 5 seconds.
to guess. For those who are watching via FB Live, you can write your answer in the comment section. Number 1. What is needed to make an electromagnet? Again, what is needed to make an electromagnet? Letter A, a nail, battery, and a piece of wire. Letter B, a bulb, battery, and a piece of wire. Letter C, a switch, piece of wire, and a nail. And letter D, a battery, switch, and a piece of wire. The correct answer is letter A. What part of electromagnet receives electricity and acts as a magnet? I'll repeat. What part of electromagnet receives electricity and acts as a magnet? Letter A, battery. Letter B, core. Letter C, switch. And letter D, wire. The correct answer is letter B. Which from the following materials can be used as core in making an electromagnet? I'll repeat. Which from the following materials can be used as core in making an electromagnet? Letter A, plastic ruler. Letter B, plastic straw. Letter C, screwdriver. And letter D, wood stick. The correct answer is letter C. Number 4. What will happen when electricity stops flowing through a coil of wire? What will happen when electricity stops flowing through a coil of wire? Letter A, the core will burn. Letter B, nothing will happen to the core. Letter C, the core will stop attracting metal. And letter D, the core will continue attracting metal. The correct answer is letter C. Then number 5. Which of the following materials uses an electromagnet? Which of the following materials uses an electromagnet? Letter A, ball and bat. Letter B, pen and paper. Letter C, fork and spoon. Letter D, telephone and radio. The correct answer is letter D. Okay, now count the number of correct answers. Did you get everything right? Great! For those who got a perfect score of 5, congratulations! For those who got 4 and 3, job well done. For those who got 2 and below, don't feel sad. It's just okay. Try to go over the modules again and review your answers. Now let's have a wrap-up. An electromagnet can be defined as a magnet which functions on electricity. It is a magnet that can be turned on and off. An electromagnet can be defined as a magnet which functions on electricity. And take note, it is a magnet that can be turned on and off. What materials are needed to make an electromagnet? What materials are needed to make an electromagnet?
We just need a wire, a battery, and a nail. The battery will serve as the source of electricity and the nail will serve as the core. Take note also, kids, that we must value electromagnets because some of the appliances we are using at home that gives comfort to us uses electromagnet to function. And for your assignment, make an advanced reading about the factors that affect the strength of electromagnet. Again, kids, for your assignment, make an advanced reading about the factors that affect the strength of electromagnet. We're done. I hope you learned a lot today. If there's a part of our lesson that you do not understand, remember, kids, Teacher Adora is just a text away. You can also reach me through my Facebook account, Adora Aganon Pascua. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by throwing this challenge to you. Think like a scientist. Build the world with inventions and discoveries. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Ma'am Adora A. Pascua. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Formal nang binuksan sa publiko ang Nayon sa Diwa Cultural Exhibit kamakailan sa ginanap na ribbon cutting nito sa Diwa ng Tarlac sa pangunguna ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, Vice Governor Attorney Carlito Casada David at ang Nayong Filipino Foundation Executive Director na si Jerty Duran Batocabe. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, ipinaliwanag nito ang kahalagahan ng cultural exhibit. Bringing cultural communities closer to the heart is a topic that is very important to me. So today, I would love to discuss it with you. The province of Tarlac's dynamic and thriving culture is what makes our community's foundation stronger. As we are all aware, our society is getting more and more diverse. While this diversity can be a source of optimism, it can also cause conflicts. Building connections between various cultures and communities is one way we could overcome these obstacles. Everyone needs to feel appreciated, valued, and included in our big community. As we move forward in honor of the province's vibrant 150 years, we want to highlight how our culture shapes who we are. Dagdag pa nito, malaki ang ginagampaang papel ng isang cultural exhibit. I believe that the opening of our collaborative exhibition with the Nayong Filipino Foundation, ang Nayon sa Diwa, bringing cultural communities closer to the heart, would strengthen and unite our cultural communities. All of these are done with the intention of conserving and enhancing the culture that binds our communities together.
Ipinahayag naman ni Nayong Filipino Foundation Executive Director ang kanyang pasasalamat. Ganoon din ang halaga ng mga ganitong aktibidad. To Governor Susan Yap, you made this happen. The Lady of the Hour, thank you so much. The people of Tarlac are indeed very lucky to have a tireless governor who embodies the strength and wisdom of a good leader and the gentleness and refinements of a good mother. We at NPF are so appreciative of the support and very excited about this collaboration with the provincial government of Tarlac. We believe that this partnership in bringing this collection closer to the people and showcasing our unique material culture will help create a deeper understanding of our identity as Filipinos and provide opportunities for our people and even tourists to engage in meaningful ways. Isa sa mga cultural items na nakadisplay sa exhibit ang mga gamit ng Abiling tribe dito sa probinsya ng Tarlac. Ipinaabot naman ni Chieftain Rudy de la Cruz ng Abiling tribe ang kanyang pasasalamat para sa angnayon sa diwa. Maraming salamat po kay Governor Yap para po sa Nayon Pilipino para mabigyan kami ng ganyan na kagamitan panggawa po. Ito po nila sinasabi ko po para kay Governor Susan Yap para matulungan po ang katutubong Abiling. So maraming salamat po, ma'am. Ayon naman kay Mr. Victor Estrella, curator ng Nayong Filipino Foundation, ginawa talagang sentro ng exhibit ang Abiling tribe. Ginawa talaga naming focus ng atensyon ng exhibit na ito ang Abilin or Abiling kasi ito yung isa sa dalawa o ilan pang natatanging indigenous cultural communities dito sa Tarlac. Ipinahayag naman ng Tarlac Provincial Tourism Office sa pangunguna ni Mr. Arsenio Baby Lugay na bilang kanlungan ng lahi, ang probinsya ng Tarlac ay nakasentro sa mga pagpapayabong ng mga kultura. Ipinahayag din nito kung bakit mahalaga ang ganitong mga aktibidad, lalo na sa mga kabataan. Itong mga exhibit nito, it's parang binabalik mo sa kanila na kasi modern times na tayo ngayon, kung saan nakakalimutan natin kultura at natin, no? So this is one way of bringing back to them, or parang yung pinapaalala natin sa mga kabataan na may magaganda tayong mga kultura, sining, na in a way, sa mga exhibit na to, is a vehicle for them to realize na, wow, ang ganda pala ng kultura natin, ang ganda ng lugar natin, ang ganda ng mga characteristics ng Filipino. So, yun ang trust namin ngayon ng province of Tarlac, headed by Governor Susan Yap, is bringing back and giving back to our youth the value of our heritage and culture. Ang Nayon sa Diwa Bringing Cultural Communities Closer to the Heart ay ipinakita ang iba't ibang cultural items mula sa Kalinga, Tiboli, Ifugao at iba pa. Ang isinagawang cultural exhibit ay dinaluhan ng mga mayors mula sa iba't ibang bahay ng probinsya ng Tarlac, mga sangguniang panlalawigan members at iba pang mga respetadong individual na nagtipon-tipon upang saksihan ang mga gamit ng iba't ibang tribo na sumasalamin sa mayamang kultura ng Pilipinas. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning
morning, listeners. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 on Converge Cable TV. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. I am Sir Daryl Carlo N. Di Mayo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live here at Kamiling, Tarlac. Here we are in week 8, and we will be discussing about visualizing circumference of a circle and measuring circumference of a circle using appropriate tools. I know you are excited to learn new things, so I want you to find your comfortable place so that you'll be focused and prepare your learner's materials in Mathematics Grade 5, paper or notebook, and pen or pencil. Let us not miss important details. You may grab some snacks and water as well. Now then, let's proceed. Last time, you have learned to solve problems involving time with Sir Michael Eugenio. Now, let us have a very short review activity. I have here a problem about time. Let us read the problem. The school program started at 7:45 p.m. If it lasted for 2 hours and 15 minutes, what time did the program end? Let us recall that in answering a word problem, we have to follow 4 steps. What are those 4 steps? Do you still remember? Yes, you are correct. We have to understand first the problem. Then, we have to plan for strategies in solving the problem. After that, we solve and then we check. Now, let us answer the problem all together with our game, Choose It. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully. Choose your answer and write it on your answer sheet. And if you are watching live on Facebook, you can comment your answer. Ready? Great. Number 1. What is asked in the problem? A. The time the program ended. Or B. The time the program lasted. You have 5 seconds to think of the answer. What is your answer? Oh, letter A. You are correct. What is being asked in the problem is the time the program ended. Number 2. Which is not a given fact on the problem? A. The school program started at 7:45 p.m. and lasted for 2 hours and 15 minutes. Or B. The flight from Manila to Rome takes 9 hours. What is your answer? If your answer is letter B, then you are right. You are doing well, children. Keep it up. Number 3. What operation are we going to use in solving the problem? A. Addition. Or B. Subtraction. If you answered letter A, then that's correct. Number 4. What time did the program end? A. 10 o'clock p.m. Or B. 9:50 p.m. What is your answer? Oh, letter A. Your answer is right. Last item, number 5. Now that we got our answer, what would then be the next step? A. Repeat the previous step. Or B. Check your answer.
Wow, letter B? Yes, you are correct. Great job, everyone. I know you all got high score because you have listened well to the lesson last time with Sir Eugenio. Now we are ready to take our new lesson. We will visualize circumference of a circle and measure circumference of a circle using appropriate tools. Are you excited? That's great. I'm excited as well. But before we start, let me ask you, have you ever tried gardening before? Oh, awesome. Me too. I like gardening. Do you know why? Because gardening not only is a way to beautify our environment, but of course, it is a great form of exercise as well. It also reduces stress and builds self-esteem. Isn't it cool? Great! I know you'll like gardening too. Now suppose we have a garden. Our garden has unique circular landscape with newly planted seeds. How do you think will we keep the safety of our plants inside our circular plot? Oh yes, we should build a fence by getting the distance around our circular plot. Great idea! That is what we are going to talk about today, the distance around the circle. We will visualize the circumference. Circumference is the distance around the circle. It is a special case of perimeter. And there are different terms that can be associated with circumference. These are diameter, radius, and pi. Let us define each term. The distance across the circle passing through its center is called diameter. It is a chord that connects 2 points on the circle and passes through the center. 1/2 the diameter is called radius. It is a line segment from the center of the circle to any point on the circle. Like for example, if I have here a circle with a diameter of 10 centimeters, what do you think is its radius? Yes, absolutely. 5 centimeters. How did we get 5 centimeters? Correct. In getting the radius, we just divide the diameter by 2. So, if our circle has a diameter of 10 centimeters, then 10 centimeters divided by 2 is equal to 5 centimeters. Easy, right? Marvelous! What if we have a circle with a diameter of 5 meters? What do you think is its radius? Alright, 2 and 5/10 meters. Because 5 meters divided by 2 is equal to 2 and 5/10 meters. Now, how about if I have a circle having a radius of 3 millimeters? What do you think is its diameter? Indeed, 6 millimeters. How did you get 6 millimeters? Oh yes, since radius is half of diameter, we just have to multiply the radius by 2. So, our 3 millimeters times 2 is equal to 6 millimeters. Do you understand now? Wonderful! Aside from the diameter and radius, we have here another term, a constant value of pi, which spells as pi. Pi is the ratio of the circumference of a circle to its diameter. It is an irrational number or a decimal that is non-terminating and non-repeating.
and it cannot be expressed as a fraction nor decimal. This is why the Greek letter pi is used to denote its value. However, the rational numbers 3.14 and 22/7 are used as approximations for pi. Note that it doesn't matter how big or small the circle is. The ratio stays the same. Now these three are our important terms related to circumference. We have diameter, radius, and pi. Every circular object has its circumference. Can you give me examples of objects that you can see around you that have circumference? Yes, you are right. A clock. Yes, a clock is commonly circular in shape. Thus, it has a circumference. What else? Ball? Yes, indeed. A ball is round-shaped. It has a circumference. You are getting the concept, children. Keep going. Now, let us have an activity. We have here different objects. What we should do is to identify the objects that have circumference. Write the letters of your answers on your answer sheet. Or if you are watching live on Facebook, you can comment your answer. Ready? Great. I have here letter A, ring. Letter B, television. Letter C, canister. Letter D, door. Letter E, plate. And letter F, electric fan. Which among these objects are with circumference? What do you think? I am giving you 10 seconds to answer. Your time starts now. Time's up. Let us check if your answers are correct. Among these, the objects that have circumference are letter A, ring, letter C, canister, letter E, plate, and letter F, electric fan. Awesome work, everyone. You are doing great. Let us have another activity. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully. Choose your answer and write it on your answer sheet. Or if you're watching live on Facebook, you can comment your answer. Ready? Cool, let's start. Number 1. It is the distance around the circle. Is it A, circumference, or B, area? What do you think? You have 5 seconds to answer. If you answered letter A, circumference, you are right. Number 2, the chord that connects 2 points on the circle and passes through the center. A, radius, B, diameter. Choose your answer. If your answer is letter B, diameter, then you are correct. Number 3, this is a line segment from the center of the circle to any point on the circle. A, diameter, or B, radius. This is, what is your answer? Letter B, radius, correct. Number 4, this is the ratio of the circumference of a circle to its diameter. A, pi, or B, pizza. If you answered A, pi, then your answer is right. Last item, number 5. The approximate value of pi. A, 3.57 or 25/7, or B,
3.14 or 22 over 7? What do you think is the answer? Letter B, 3.14 or 22 over 7. Magnificent. Keep it up, children. You are doing so well. Now, we have learned the idea of circumference. Earlier, we have a garden situation, and we talk about building a fence to keep the safety of our newly planted seeds inside our circular plot, yes? Now we have another problem. How can we measure the circumference of the fence we want to build? Are there tools that we can use to measure the circumference of a circular plot? What do you think? Oh yes, you are right. There are. We have appropriate tools in measuring circumference of a circle. First, we have ruler. A ruler is a measuring tool used to measure short distances. We can use ruler to get the length also of an object in millimeters or centimeters. Remember that a centimeter is smaller than an inch. The long hash marks under which numbers are written on the ruler denote centimeters. A millimeter is even smaller than a centimeter. The smaller hash marks between each centimeter represent millimeters. 10 millimeter hash marks make 1 centimeter. A typical ruler is going to be useful in so many different situations. Everyone knows how a ruler works, or you simply line it up with something to determine how long it is. You have likely been using rulers since you were a child and should have a firm grasp of the concept. Rulers are used for much more than just school projects, because we can use it in getting the circumference of a circle. How? We just place the 0 hash mark on the ruler exactly along one end of the object we are measuring and across its middle. By doing so, we get the diameter. Then half the diameter is the radius. Pretty easy, right? Next, we have measuring tape. A measuring tape is a simple tool that will help us to measure the length of something. You can also measure how wide an object is and can generally figure out all the information that you will need to know. Measuring tools like this are commonly used in many lines of work, and you will definitely see one on the hip of most carpenters. How do we use measuring tape in getting the circumference? Yes, great observation. We use it like how we use ruler. Then how do you think they differ from each other? Indeed, we use measuring tape for larger objects as it can get feet and even meters. In using this, we just catch the hook end on one side of the object we are measuring and stretch it across its center. By doing so, we can get the diameter, and half the diameter is the radius. Lastly, we have Taylor's measuring tape. This is a flexible measuring tool used for measuring soft or rounded materials. How do we use Taylor's measuring tape in getting the circumference? Absolutely. We just have to put the tape around the object. By doing so, we get the circumference as is. Again,
What are the different tools in measuring circumference of a circle? Correct. We have ruler, measuring tape, and Taylor's measuring tape. You have discovered earlier that the value of pi is from the ratio of the circumference of a circle to the length of its diameter. To understand this, let us do this activity. Last time, Sir Michael Eugenio told you to bring the following materials for the lesson today. Now please bring them out. Ruler, measuring tape, and 10 peso coin. Again, we need ruler, measuring tape, and 10 peso coin. Here are our procedures. Please listen carefully. First, using your ruler, measure the diameter of the 10 peso coin. We should use millimeter because it's kind of small and for better accuracy. What did you get? Time's up. It's 27 millimeters. You are correct. How about the radius of the 10 peso coin? Another 10 seconds. What did you get? 13 and 5/10. Absolutely. Now get your tape measure. Measure around the 10 peso coin. By doing so, we will get the circumference of the circle. You have 10 seconds to use your tape measure and get the answer. Done? What did you get? Yes, you are right. 84 and 7/800 millimeters. That is how we use appropriate tools in getting the measurement of circumference. Today, we have visualized circumference. We have learned the terms associated with circumference, in such diameter, radius, and pi. We also have learned on how to use various appropriate tools in measuring circumference, in such ruler, tape measure, and Taylor's measuring tape. You did a great job, children. For your post-listening activity, please answer page 295, Experiment 1 of your book, 21st Century Mathletes. You will be needing bottles, tape measure, and ruler in doing the activity. You will have to follow the procedures to be able to find the circumference, diameter, and radius of your bottles. Break a leg, children. Dear parents and guardians, please provide assistance to your children in accomplishing the activities. Your guidance makes a big difference. Again, thank you so much. That's it for today. Great job, everyone. I hope you learned a lot. I am Sir Daryl Carlo N. Di Mayo, your anchor teacher for Mathematics, Grade 5 today. Until next time, keep safe and God bless everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan
saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. I think the biggest problem that the youth is facing today, especially when growing up, is self-doubt. I myself experienced self-doubt when I was young, and this experience taught me the greatest lesson in my life, that no matter what struggles, hindrances, circumstances that I face, I use this to become more stronger, to rise above from the ashes, and to believe that life is beautiful despite those problems that we have in our life. I would just like to leave this cliche today that we should always believe in ourselves. We should always trust ourselves, because at the end of the day, if you don't see good things and bad things, then you will never going to be happy. That would be all. Thank you and good evening to everyone. Ayan na naging sagot ng kakapanalo lang na Miss Ramos 2023 sa naganap na coronation night nito sa Ramos Public Auditorium kamakailan. Ayon dito, pinaghandaan talaga nito ang naganap na pageant. To be completely honest, I am very grateful to be crowned as Miss Ramos 2023 because in the almost span of 2 years, I really prepared for this pageant mentally and physically. Sa panayam kay Ramos Mayor Celso Banag, binanggit nito na karapat-dapat ang pagkapanalo ni Miss Santos. Ang masasabi ko sa winner ay talagang karapat-dapat. Siya, sa pagdinig ko kanina, sa lahat ng question and answer, tamang-tama, swak na swak yung kanyang ikangay kasagutan. Kaya ako'y saludo sa kanya bilang siya ang naging Miss Ramos ng 2023. Kaya naman dagdag pa ni Miss Ramos na masaya itong nasungkit ng korona at makapagbigay ng karangalan sa bayan ng Ramos. Sobrang saya ko po na sobrang naging proud po sa akin si Mayor kasi po nung time na nag-answer po ako ng Q&A, talaga pong binigay ko po lahat ng best ko para po manalo sa corona. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ni Mayor Banag para sa lahat ng lumahok, tumulong at nag-sponsor sa aktibidad. Kagaya na lang ni Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco at Tarlac Province Governor Susan A. Yap. Dagdag pa nito, matapos ang 2 taong walang pageantry, matagumpay ang naganap na coronation night bilang bahagi ng kanilang kapistahan. Very successful ang competition na to dahil lahat nakipag-participate, yung kanilang ikangay suporta, yung kanilang kooperasyon ay naririyan. Kaya matagumpay ang aming piyesta, lalo na itong pang-4 na gabi na ngayon. Dumalo sa naganap na coronation night si Anao Mayor Jappy Di Dios, kasama ang iba pang mga officials. Naroon din si Paniki Vice Mayor Aida Ben Rojas at Pura Vice Mayor Attorney John Paul Balmores bilang mga judges. Ang naganap na coronation night ng Miss Ramos 2023 ay dinaluhan ng napakaraming Ramoseñans, kung saan ipinakita ng mga ito ang kanilang excitement sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga kandidata na nagbabalik na Miss Ramos 2023. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro,
na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Isang mapagpalang araw sa lahat ng nakasubaybay ngayong araw sa ating programa, lalong-lalo na sa mga ginigiliw kong mag-aaral ng ikalimang baitang. Pati na rin sa kanilang magulang na laging gumagabay at sumusubaybay sa kanilang pag-aaral. Nariritong muli ang inyong paaralang panghimpapawid na maghahatid sa inyo ng kaalaman at gagabay sa inyo tungo sa pagkatuto ng Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Ako, si Ginang Jasmine C. Galope, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino. Sumasahimpapawid mula sa Victoria, Tarlac. Halina't samahan akong muli sa isang makabuluhang talakayan. Kumusta kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Ako ay natutuwa dahil kayo ay nasa mabuting kalagayan at may laman na rin ang inyong tiyan. Nangangahulugan lang na kayo ay magiging alerto, aktibo at ganado sa ating magiging talakayan ngayon. Bago natin simulan ang ating aralin, nais kong ihanda na ninyo ang inyong module sa Filipino, ang inyong learning activity sheet, ang inyong papel at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganoon. Ngayon naman ay siguruhin kayo ay nasa isang tahimik at komportableng lugar kung saan maayos at malinaw ninyong naririnig ang ating broadcast. Para makapagbahagi sa ating aralin, maaari kayong makibahagi sa pamamagitan ng pagmensahe ng inyong kasagutan o ng inyong katanungan sa numerong 0966-3989-361 o kaya sa aking Facebook Messenger account. Sa mga nakatutok naman sa ating live stream, maaaring makibahagi sa pamamagitan ng pag-type ng inyong mga kasagutan o katanungan sa ating comment section. Paalala lamang sa mga magulang ng mga mag-aaral na nakatutok sa ating live stream, mangyayari lamang na gabayan ng inyong anak sa paglalagay ng komento dito. Tiyaking ang kanilang kinokomento ay may kinalaman sa kanilang aralin. Maraming salamat. Handa na ba kayo mga bata? Bilang hudyat na kayo ay handa na, sabihin ang mga salitang handa na ako. Naku, mukhang handang-handa na talaga ang mga mag-aaral ng ikalimang baitang na matuto ng bagong kaalaman. Bago tayo dumako sa ating aralin, tayo muna ay magbalik-aral o magbalik-tanaw ng inyong natalakay na aralin noong nakaraang linggo. Ating alamin kung natatandaan niyo pa ito sa pamamagitan ng isang gawain. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Para sa inyong balik-aral,
Panuto, suriin ang salitang nakahilig sa pangungusap. Ibigay ang kasing kahulugan o kasalungat upang mabuo ang diwa nito. Gawing gabay ang mga salitang nasa panaklong pagkatapos ng pangungusap. Para sa unang bilang, malakas ang tunog ng telebisyon. Maaari bang gawin mong patlang upang mapakinggan ko ang anunsyo ng kapitan sa labas? Ano ang kasing kahulugan ng nakahilig na salita? Mahusay. Mahina ang kasing kahulugan na at kasalungat ng salitang malakas. Dumako tayo sa ikalawa. Masaya siya ngayon dahil kapiling niya ang kanyang pamilya. Ngunit patlang siya kapag siya ay nasa ibang bansa. Ano ang kasalungat ng salitang masaya? Mahusay. Ang kasalungat ng salitang masaya ay malungkot. Dumako tayo sa ikatlong bilang. Matayog ang lipad ng saranggola ko. Kaya hayon lampas pa sa patlang na puno ng niyog. Ano ang kasing kahulugan ng matayog? Magaling! Ang kasing kahulugan ng matayog ay mataas. Pang-apat, gastador si Mayet kaya wala siyang naiipon. Hindi tulad ng kapatid na si Celine na dumami ang ipon sapagkat patlang sa pera. Ano ang kasalungat ng gastador? Mahusay. Ang kasalungat ng gastador ay matipid. Dumako naman tayo sa ikalima. Kabigha-bighani ang mga kalahok sa paligsahan. Wala kang itulak kabigin dahil lahat sila ay patlang. Ano ang kasing kahulugan ng salitang kabigha-bighani? Mahusay. Magaganda ang kasing kahulugan ng salitang kabigha-bighani. Mga bata, nakasagot ba kayo ng tama sa ating balik-aral? Mahusay kung ganoon, ako ay natutuwa dahil natatandaan nyo pa ang inyong nakaraang aralin. Dahil dyan, maaari na tayong dumako sa ating bagong aralin ngayon. Sa araling ito ay mapapalawak ang kaalaman mo sa pagbibigay ng angkop na pamagat sa tekstong napakinggan. Pagbibigay ng angkop na pamagat sa tekstong napakinggan. Ating simulan mga bata ang ating aralin sa pakikinig ninyo ng isang tekstong aking babasahin. Pagkatapos itong basahin, ay sagutin ang mga tanong tungkol dito. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ang pamagat ng teksto ay ang gitnang Luzon. Ang gitnang Luzon. Ang gitnang Luzon ay isang malaking kapatagan kung saan inaani ang karamihan sa bigas na kinakain sa araw-araw. Ang mga lalawigang bahagi ng gitnang Luzon ay Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Ang mga naninirahan sa rehiyong ito ay gumagamit ng 4 na etno-linguistikong pangkat. Tagalog, Ilocano, Kapampangan at Pangasinense. Taglay ng rehiyon ang pinakamalaking kapatagan sa bansa at gumagawa ng halos lahat ng supply ng bigas sa bansa kaya binansagan itong bangan ng bigas ng Pilipinas o Rice Granary of the Philippines sa Ingles. Nakinig ba kayong mabuti mga bata sa tekstong aking binasa?
Ngayon alamin naman natin kung nauunawaan ninyo ito. Sagutin ang mga sumusunod na tanong tungkol dito. Ang unang tanong, ano ang pinag-uusapan sa tekstong iyong napakinggan? Ano ang pinag-uusapan sa tekstong iyong napakinggan? Mahusay ang gitnang Luzon. Dumako tayo sa ikalawang tanong. Ano ang bansag sa gitnang Luzon? Magaling! Bangan ng bigas ng Pilipinas o Rice Granary of the Philippines sa Ingles ang bansag sa gitnang Luzon. Dumako tayo sa ikatlo. Bakit ang gitnang Luzon ang angkop na pamagat? Mahusay dahil ito ay nagsasalaysay ng katangian ng gitnang Luzon. Kaya, ang pamagat ng tekstong iyong napakinggan ay ang gitnang Luzon. Ngayon mga bata, paano ba naibibigay ang angkop na pamagat ng isang teksto? Iyong mang nabasa o napakinggan. Tandaan ang mga sumusunod na detalye upang magamit mo sa pagbibigay ng pamagat ng teksto. Una, ang pamagat ay dapat nakapupukaw ng atensyon ng mambabasa. Pangalawa, sa pagbibigay ng pamagat ng isang talata, alamin muna ang paksang diwa o paksang pangungusap. Ang mga ito ay nagbibigay ng ideya sa pagpili ng pamagat. Ang pangunahing diwa ang pinakabuod ng mga pangyayari sa talata o kwento. Pangatlo, gawing maikli ang pamagat. At panghuli, gumamit ng malaking letra sa mga mahalagang salita sa pamagat ng talata o kwento. Halimbawa, pag-iwas sa sakit na dengue. Malinaw ba mga bata ang mga detalyeng inyong binasa tungkol sa pagbibigay ng pamagat sa teksto? Mahusay kung ganoon dahil dyan, maaari nating ipagpatuloy ang ating talakayan. Suriin ninyo ang mga sumusunod na mga teksto at ibigay ang pamagat dito. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Si Lapu-Lapu ang unang bayaning Pilipino. Nang matuklasan ni Magellan ng Pilipinas, gusto niyang kilalanin ng mga katutubo ang hari ng Espanya. Tinutulan ito ni Lapu-Lapu at naganap ang digmaan sa pagitan ng mga Kastila at katutubo, kung saan tinalo ni Lapu-Lapu si Magellan at naging sanhi ng pagkasawi nito sa laban. Ano kaya ang magandang pamagat para sa tekstong ito? A. Si Lapu-Lapu. B. Ang digmaan ng Kastila. C. Ang pagkasawi ni Lapu-Lapu. D. Ang hari ng Espanya. Mahusay, ang tamang kasagutan ay si Lapu-Lapu. Susunod na teksto. Makinig ng mabuti. May iba't ibang paraan kung paano protektahan ang iyong sarili, pamilya at komunidad sa virus. Ang pinaka-epektibong paraan ay ang madalas na paghugas ng iyong mga kamay gamit ang sabon at tubig na hindi kukulang sa 20 segundo, lalo na pagkatapos manggaling sa isang pampublikong lugar o pagkatapos ng pagsinga, pag-ubo o pagbahing. Mahalaga na iwasan ang mga taong maaring makahawa
at iwasan ang mga lugar na maraming tao upang maprotektahan ang iyong sarili at ang ibang tao. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit at walang mahalagang pupuntahan. Tanong, ano kaya ang magandang pamagat para sa teksto? A. Ang coronavirus. B. Paghuhugas ng kamay. C. Paglaganap ng COVID-19. D. Proteksyon sa sarili laban sa COVID-19. Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang D. Proteksyon sa sarili laban sa COVID-19. Dahil nasagot nyo ng tama ang mga teksto na ibigay nyo ang kanilang pamagat, ating ipagpatuloy ang inyong pagsusuri sa pagbibigay ng pamagat ng teksto. Handa na ba kayo? Ating pagyamanin at subukin ang inyong bagong kakayahan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang gawain. Ang panuto para sa gawaing ito ay piliin ang tamang letra ng angkop na pamagat sa sumusunod na babasahing teksto. Makinig ng mabuti. Para sa unang bilang, tumataas ang bilang ng mga taong nagpo-positibo sa COVID-19 sa Tarlac. Ito ang dahilan upang paigtingin ang kanilang paraan upang maiwasan ang mas lalong paglobo nito. Patuloy na ipinagbabawal ang paglabas ng mga bata at matatanda. Maigting na pinaiiral ang mga curfew sa bawat barangay. Hindi pinahihintulutan ang mga pagdiriwang at pinagbabawalan ang lahat na pumunta sa mataong lugar. Ang wastong pagsunod sa mga panuntunang pangkalusugan ay mahigpit na ipatutupad tulad ng pagsusuot ng face mask tuwing lalabas ng bahay. Ilan lamang ang mga ito sa kautusan ng lalawigan upang sugpuin ang pagtaas ng pagpupositibo sa COVID-19. Ano ang pamagat ng teksto? A. Pagsusuot ng face mask. B. Ang pandemya sa Tarlac. C. Ang paglaganap ng pandemya. D. Pagtaas ng nagpositibo sa COVID-19. Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang C. Ang paglaganap ng pandemya. Ating ipagpatuloy. Ang dugon o mas kilala sa karaniwang tawag sa dugong ay hayop na naninirahan sa karagatang Indian at sa kanlurang bahagi ng karagatang Pasipiko. Sa Pilipinas, makikita ang mga dugong sa mga baybayin ng Isabela, Quezon, Mindoro, Palawan, Panay at Mindanao. Subalit, mayroon ding mga dugong sa ilang bahagi ng Afrika, Australia at iba pang bansa sa Asia. Umaabot sa 10 talampakan ang haba ng isang dugong at maaari namang umabot sa mahigit na 300 kilo ang bigat nito. Nabubuhay sila sa pagkain ng damong dagat sa mababaw na bahagi ng karagatan. Ano ang pamagat ng teksto? A. Ang dugong. B. Pagkain ng dugong. C. Mga karagatan sa Asia. D. Ang karagatang Pasipiko. Mahusay! Ang dugong o letrang A ang tamang sagot. Dumako tayo sa susunod. Ikatlo, ang pating ay isang uri ng karniborong isda. Sa kasalukuyan, mayroong mahigit 500 uri ng pating. Karamihan sa uri nito ay nananatili sa tubig dagat, ngunit may iilang nabubuhay sa tubig tabang. Ang pinakamaliit na pating ay may habang 6 na pulgada. Ang pinakamahaba naman ay ang butanding.
Ito ay umaabot sa habang 12 metro. Kinatatakutan ng mga tao ang pating dahil sa paniniwalang umaatake ang mga ito sa tao. Ano ang pamagat ng teksto? A. Ang butanding. B. Karniborong isda. C. Mga uri ng pating. D. 500 uri ng pating. Magaling! Letrang C o mga uri ng pating. Ika-4, magalang na bata si Joy. Lagi niyang binabati ang kanyang mga nakasasalubong. Gumagamit siya ng po at opo sa pakikipag-usap sa mga matatanda. Hindi siya nagtataas ng boses sa pakikipag-usap sa nakatatanda sa kanya. Minsan, hindi niya sinasadyang maitulak ang kaklase niya. Agad-agad siyang humingi ng paumanhin dito. Paumanhin, hindi ko sinasadyang maitulak ka. Sana hindi ka nasaktan. Ang sabi niya sa kaklase. Tanong, ano ang pamagat ng teksto? A. Paggalang. B. Pagbati sa nakatatanda. C. Ang magalang na bata. D. Paggamit ng po at opo. Mahusay! Letrang C. Ang magalang na bata. Panglima, ang pagkahilig ng mga bata sa kasalukuyan sa mga gadget ang isa sa malaking suliranin ng mga magulang. Nakaliligtaan na ng mga bata ang pagkain sa tamang oras. Kulang na sila sa tamang tulog, dahilan upang ang iba ay magkasakit. Ang iba ay napapabayaan na ang kanilang pag-aaral na siyang dahilan ng pagbaba ng kanilang marka. Ito ay ilan lamang sa mga nakikitang hindi magandang epekto ng pagkakaroon ng mga gadget ng mga bata sa murang edad, lalo na sa kasalukuyan. Tanong, ano ang pamagat ng teksto? A. Ang epekto ng gadget. B. Pagtulog sa tamang oras. C. Mga bata sa kasalukuyan. D. Pagbaba ng marka ng mga bata. Mahusay! Letrang A. Ang epekto ng gadget. Sa lahat ng nakasagot ng tama sa ating kakatapos na gawain, isang pagbati at paglubos na paghanga sa inyong ipinakitang kahusayan sa ating gawain sa paksang pagbibigay ng angkop na pamagat sa tekstong napakinggan. Lubos akong natutuwa sa inyong aktibong pakikibahagi sa ating naging talakayan. Ngayon mga bata, ano ang inyong dapat tandaan sa ating naging pagtalakay ngayon? Tandaan ang mga sumusunod na detalye. Una, ang pamagat ay dapat nakapupukaw ng atensyon ng mambabasa. Pangalawa, sa pagbibigay ng pamagat ng isang talata, alamin muna ang paksang diwa o paksang pangungusap. Ang mga ito ay nagbibigay ng ideya sa pagpili ng pamagat. Ang pangunahing diwa ang pinakabuod ng mga pangyayari sa talata o kwento. Ang paksang pangungusap ang pinagtutuunan ng mga detalye. Upang mabuo ang pangunahing diwa ng talata o kwento. Pangatlo, gawing maikli lamang ang pamagat. Pang-apat, gumamit ng malaking letra sa mga mahalagang salita sa pamagat ng talata ng kwento. Tandaan mga bata ang mga detalyeng ito upang maggamit ninyo sa pagbibigay ng wastong pamagat ng teksto na basa man ninyo o napakinggan. Ayan mga bata, isang leksyon na naman ang ating napagtagumpayang natapos. Nawa lahat ng inyong natutunan para sa araw na ito ay inyong maisaulo,
maisapuso at inyong maisabuhay. Ako, si Ginang Jasmine Sigalope, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Pilipino sa ikalimang baitang. Ang nag-iiwan sa inyo ng kasabihang, ang edukasyon ang pinakamainam na puhunan upang masigurong may maganda at mabuting patutunguhan. Hanggang sa muli, maraming salamat at paalam.